morning, Kuya! Good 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 morning. Good! Morning! Kuya! Ano ba yan? Good morning po, good morning sa lahat ng mga nanonood sa atin this Wednesday morning, June 29, 2022. At binabati rin natin, of course, ang mga netizens po natin na palaging nakasubaybay sa ating mga social media accounts. Yan, hello po sa inyong lahat. Good morning po. At pwede nyo rin pong mapanood ang ating programa sa pamamagitan ng YouTube dahil naka-live streaming po tayo sa official YouTube account ng UNTV News and Rescue and of course, sa Good Morning Kuya Facebook page. And at this Wednesday morning, marami na naman tayong tatalakayin. Grabe ang bilis ng Yes. araw. Pero ito, Update. mamaya po, mga kasangbahay, ay makakasama natin si Dr. Rob Walter na isang chiropractor para talakayin sa atin ang tungkol sa herniated disc, bulging disc, and slip disc. Kaya sama-sama po nating abangan yan mamaya sa Usapang Pangkalusugan. At para sa ating inspiring story for today, tunghayan po natin mamaya ang kwento ng pagsusumikap ng isang lola at isang nanay na nakilala natin sa Sarangani Province at kung paano sila naabot ng Members Church of God International dahil MCGI cares. Yun. Nakarating na ba kayo sa theme park, Max? Yes! Yan, Theme Park. Ayan. Kasi meron tayong pinuntahan na Adventure Zoo theme park yung ating production team sa Pampanga. Yan po mga kasambahay, yan po ang ating aabangan mamaya sa trip ko to. But wait! There's more! Parang dinosaur. Kasi nakikita ko mga singer kayo, kaya kahit sa ganun lang makabawi tayo. Alam niyo ba na meron ng isang device na ikaw lang ang pwedeng makarinig ng audio o sound kahit wala kang gamit na headphones? Paano yun? Hindi po yan guni-guni. Parang ayoko. Parang ayoko din. I hear, and Sandali, ano ito? Pero para malaman niyo kung ano yan, mga kasambahay, abangan niyo mamaya sa Teki Muna. Ayan naman po ang ating balitaan at impormasyon ngayong Wednesday morning. Talagang siksik po ang ating umaga ngayong Miyerkules. Kaya samahan nyo kami hanggang mamayang 8:30 in the morning po ha. But for the meantime, dumako muna tayo sa ating advisories for today. Unahin po natin itong abiso sa mga motorista. Apektado ng road closures na ipatutupad sa inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang ilang biyahe ng bus at jeepneys na manggagaling sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX bukas. Ang mga rutang apektado, isasagawang aktibidad ay ang biyahe ng city bus na Loton via Padre Burgos, Quezon Avenue via Loton Taft, Monumento via Roas Boulevard at North Luzon Integrated Terminal o NLET. Apektado rin ang biyahe ng mga modern PUJ na Loton via Taft at traditional PUJs na Divisoria via Mabini at via Taft. Expect heavy traffic po mga kasambahay at delay sa mga biyahe. Para sa iba pa pong impormasyon tungkol dito, bisitahin lamang ang @Parañaque ITX Facebook page. Thank you, Joshua. Ito naman po ang advisory natin mula po sa Valenzuela.
magpapatupad po ng merging traffic scheme sa bahagi ng MacArthur Highway sa Barangay Karuhatan, Valenzuela City dahil sa ongoing sewerage project sa lugar. Kaya pinag-iingat po ng mga otoridad ang mga motoristang bumabaybay sa binanggit na kalsada lalo na mula alas 9 ng gabi hanggang alas 5:30 ng umaga dahil sa pagkukumpuning ginagawa ng Maynilad sa lugar. Bunsod nito, maaari ding humanap ng alternatibong ruta upang makaiwas sa maaaring maging abala. Kaya inaasahan naman po na tatagal ang merging traffic scheme bunsod ng sewerage project sa MacArthur Highway hanggang sa October 21, 2022. Ayan, medyo matagal po, no? Samantala, manatili po kayong nakatutok sa @Valenzuela City Gov official FB page para sa iba pang anunsyo tungkol dito. Alright, ito naman po sa Pasig, traffic advisory din para naman sa mga Pasigenyo. Magpapatupad po ng traffic rerouting scheme sa Pasig City, bunsod po ng pagdiriwang ng 449th Day ng Pasig. Ilan sa mga kalsadang makakaranas ng mabigat na daloy ng mga sasakyan. Simula po alas 6 ng umaga ng July 1 ay ang Caruncio Avenue, MH Del Pilar Street, Dr. Sixto Antonio Avenue, A. Mabini Street, C. Raimundo Avenue at Mercedes Avenue. Paalala po ng pamahalaang lungsod na humanap po ng alternatibong ruta upang hindi maipit sa trapiko dahil po sa isasagawang Pasig City Civic Parade 2022 sa Biyernes. At para po sa buong detalye hinggil dito, bisitahin lamang ang @Pasig PIO official Facebook page. Right, thank you, Ian. Sa Navotas naman po, naglabas ng listahan ng gasoline station ang Navotas City Government kung saan po maaaring gamitin ang fuel discount card na tinanggap ng mga Navotenyong bangkero sa lungsod. Makikita po ang listahan sa @Navotenyo Ako official FB page. I-click nyo lamang po ang link para po ang iba pang impormasyon hinggil dito ay makita ninyo. Samantala, paalala po ng Navotas City LGU na gamitin po ang fuel discount card para sa pagbili lamang ng gasolina o krudo sa mga participating petroleum outlet. Magdala po ng valid ID o barangay certificate kung magpapakarga. Para po sa iba pang alituntunin hinggil dito, magtungo lamang po kayo sa FB page ng Navotas City Public Information Office. Thank you, Miss Beth. Dako naman tayo sa mga abiso dito sa Quezon City. Sa mga regular na kliyente ng Trash to Cashback program ng Quezon City Government. Pansamantalang isasara ang ilang drop-off and exchange booth nito sa mga piling araw at lugar. Sarado hanggang bukas ang Commonwealth Meralco Business Center booth ng Trash to Cashback program habang temporarily unoperational naman ang Kamuning Meralco Business Center booth mula June 30 hanggang July 4, 2022. Pero bukas naman ang Lamesa Eco Park booth na matatagpuan sa Barangay Greater Fairview, Quezon City. Maaaring dalhin ang inyong mga kalakal sa Trash to Cashback booths mula alas 8 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon. Para sa iba pa pong detalye hinggil dito, bisitahin lamang ang kanilang official Facebook page, ang @QCGov o ang @QC.ClimateChange Department official Facebook. Salamat, Tini. At sinusulong po ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang proyektong Recyclables Mo, Palit Grocery Ko program upang makatulong po sa lumulubog na problema sa basura sa ating pong lipunan. Kaugnay po nito, inaanyayahan po ng ahensya ang publiko na makiisa sa kanilang proyekto sa pamamagitan po ng pagpapalit ng mga kalakal sa kanila gaya po ng karton, papel, plastic bottles at bakal. Ang Mobile Materials Recovery Facility o MMRF ay isa po sa programang isinusulong sa ilalim po ng Metro Manila Flood Management Project Phase 1 na naglalayon pong maibsan ang pagbaha sa Metro Manila. At kinokolekta po ng MMRF ang mga binanggit na solid waste sa pamamagitan po ng pag-iikot sa mga barangay sa Metro Manila. At para po sa iba pang detalye hinggil dito, bisitahin lamang po ang @MMDAPH official Facebook page o kaya po tumawag sa kanilang hotline na 136.
Para naman po sa sumasakay ng MRT dyan, muli pong ipinababatid ng pamunuan ng Metro Rail Transit o MRT Line 3 na bukas na po ang huling araw ng libreng sakay na ipinatutupad sa buong rail line po yan. Kaugnay nito, huling araw na rin po bukas ng pagsasagawa nila ng kanilang libreng antigen testing para po sa mga voluntaryong pasahero na sumasailalim dito. Libre pong makakapag-pa-antigen test sa mga pasahero sa North Avenue at Shaw Boulevard Station mula alas 7 hanggang alas 8 po yan ng umaga at tuwing alas 4 hanggang alas 5 ng hapon naman sa Cubao at Shaw Boulevard Station pa rin po yan. Operational naman ang buong MRT Line 3 mula 4:40 a.m. hanggang 10:10 p.m. po yan araw-araw. Strikto namang ipinatutupad ang health protocols sa pagsakay dito, kabilang na po ang pagbabawal sa pagkain, pag-inom at pakikipag-usap sa telepono o sa katabi nyo po. Strictly imposed din po ang pagsusuot ng face mask sa loob ng tren. Alright, thank you sa ating mga advisories, mga friends. Today in history po tayo sa mga nagdiriwang ng kaarawan ngayong June 29. Happy birthday po! Pero balikan natin noong June 29, 2007, pumila at nag-abang sa labas ng mga Apple Store ang daang-daang consumers matapos po na ilabas sa merkado ang first generation iPhone. Balikan po natin ang kasaysayan ng popular at isa sa pinakamatagumpay na produkto ng Apple Company sa Today in History. June 29, 2007, inilunsad ng Apple sa US market ang first-generation iPhone na pinilahan at inabangan ng daang-daang consumers sa labas ng Apple at AT&T stores. January 9, 2007, nang ipakilala sa publiko ni Steve Jobs ang iPhone. Matapos ang product announcement ay marami na ang naghangad na unang makabili ng Apple brand smartphone. Ilang araw bago pa man ilabas sa merkado ang iPhone ay marami na ang nakabantay sa Apple stores at iba't ibang retailer shops sa Estados Unidos. Matyagang naghintay ang mga ito hanggang sa oras na buksan ang mga shopping center upang maging isa sa unang nagmay-ari ng original iPhone. Ang first generation iPhone o iPhone 1 ay ang kauna-unahang smartphone na may multi-touch interface. Mayroon itong 2-megapixel camera at maaaring i-unlock sa pamamagitan ng pagdadrag ng arrow papunta sa kanang bahagi ng device. Ang gadget ay may sukat na 3.5-inch diagonal screen na may 320 by 480 pixels resolution. Tumitimbang ito ng 135 grams at may kapal na 11.6 millimeters. Ang mobile device ay available sa dalawang modelo. Ang 4GB model na may halagang $499 at ang 8GB version na may presyong $599. Umabot sa 1.9 million units ang naging sales ng iPhone sa taong 2007. Pagsapit ng July 15, 2008 ay itinigil na ng Apple ang production nito. Yan. So it was unveiled January, released sa market ng June 29. Kanina di ba na-mention, ang daming taong nag-abang, no? Days before, ang dami na ng tao dun sa Apple Store. Tapos yung mga pulis daw na hindi naka-duty, pinagbantay nila doon dahil ayaw nilang matula doon sa nangyari sa release ng PlayStation. I think 3 kung di ako nagkakamali ang aking memorya. O PlayStation 3 na nagkaroon ng nakawa, nagkagulo. Binumog talaga. Oo, maingay talaga. So ito, nung ni-release nila, of course, yung mga, that time, ang kasabayan nito, yung mga BlackBerry, tsaka Nokia. Yes. BlackBerry and Nokia. Maraming pagkakaiba kung ikukumpara, of course, kasi 1 pa lang yun, di ba? 1 pa lang, iPhone 1 pa lang. Ngayon, ano ba ngayon? 13 na. Apple 13. Ang layo na. So, ako rin yung mga Pro Max pa yan. Mahaba yung mga... Madami na malaki yung camera. That year nung na-invent siya, pinangalanan siya ng Time Magazine as the greatest invention of the year. Correct, Itong correct. phone na ito, 2007. Kanina na-mention nilang daw 1-something million units, tapos 6.1 million dollars yung kinita nila sa launching nitong Apple 1 na to.
Grabe. Pero that time, of course, hindi mo din naman makukumpara sa ngayon dahil dati 2G lang, walang selfie camera, isa lang, walang video, walang video recording. Yung battery din. Hanggang ngayon naman yung iPhone, yung battery niya, pa rin, di ba? Hindi naman naaalis din. Tapos walang card slot, katulad din ngayon. Pero di ba ang lungkot, walang video recording, walang App Store. App Store, wala. So kung ano lang yung meron, kung Pero ano lang. 16 lang po ata yung mga... 16 gig, 16. 16 lang yung mga applications na pwede. Yun lang pwede mong gamitin. Isa lang ang home screen lang talaga. Home screen, hindi mo na kailangan Wala i-ganon na. home Tapos wala screen. pang Siri. Wala pang Siri. 4S lang siya lumabas eh. Oh, ayan. Pero behind doon sa success talaga ng Apple, hindi natin alam yung, ang dami palang conflicts behind sa release din. Kasi nga, ang major talagang parang pinanggagalingan ng pera ng Apple nun is yung iPad. Tapos parang medyo reluctant sila na parang i-release yung iPhone kasi parang ano naman ang mapapala ng mga tao? Parang kinokontra pa yung i-release ng iPhone po kasi nga ang major talagang pinanggagalingan ng pera ng Apple nun is iPad. So sabi nila, iPod, yung music, yung pang music lang, parang MP3. So sabi nila, paano kung ilalagay natin yung iPad sa phone? So hindi na kailangan ng tao ng iPad, meron pa silang phone. So parang, yun yung parang Conflict nila that time. So parang doon nag-move forward yung Apple na parang padami ng padami yung nilalagay nila sa phone nila na paunti ng paunti yung kailangan ng mga taong dalhin. Relo, calendar, lahat na. Parang siniksik na nila lahat kung anong pwede nilang ilagay sa phone nila, nilagay na nilang lahat. Na parang yung ibang mga telephone companies na parang dun daw sila nagkamali na hindi sila sumabay dun sa change na yun. Parang nag-stick Yung sila Nokia, masyado. Yun nga po. Hanggang ngayon, di ba, makikita mo naman talaga pag nag-release ang iPhone, talagang parang nawiwin lang sa Gusto na nila magbenta ng hindi. Parang gusto na agad nilang bumili. Yung mga Mahal post sa mga kasi. bata na kaya dalawa yung kidney natin, parang yung isa pang bilhin. Ganon talaga. Pero hindi pala ito yung first na talagang smartphone na binelt ng Apple kasi nakipag-tie up pala sila with Motorola before, di ba? Yung Rocker E1 nila, yun yung first smartphone nila before having their own smartphone, which is the iPhone. Pero ang And the nag-release iPhone nun, Motorola o Apple? Same, nag-tie up nag-tie sila. up Nag-tie up sila dun sa Motorola, Rocker E1 yon. R-O-K-R lang yung pangalan. Surprise talaga sila dito kasi during that time, sila 2G lang. Ang 3G, meron din ako nito, nag-Blackberry din ako before. Blackberry and Nokia. 3G sila, 'di ba? Ito 2G lang. Pero ang pinagyayabang naman ng Apple that time, yung Wi-Fi connectivity nila. Hindi ko na naiintindihan yung mga 2.4, 2.4. Hindi ko na 'yun alam. Pero yun naman 'yun for faster connectivity. Yung pangalan palang iPhone was not really iPhone before. It was the Purple Project kung tawagin daw nila, 'di ba? Yung iPhone na 'yan, Purple Project kung tawagin nila. Tapos they borrowed the name iPhone from Cisco. Kasi meron isang telephone maker na Cisco, yung pangalan niya. Ang ginagamit niya iPhone. They love the word iPhone, so binarrow nila yung word na iPhone from Cisco. Purple Project talaga ang tawag Kasi sa habang ginagawa nila yun, parang hindi nila maisip, ano ba itatawag natin dito? So lahat sila na nandun sa company na nagumagawa ng iPhone, tinatawag nila yung Purple Project. Yes. Purple Pro. Pero kayo po, anong unang model ng iPhone yung... Ay, wala pa si Celine pinag-usapan. 4S. 4S. Ako, Ay, 4 pala. Wala, may 4S ba? 5 na ata ako Yung una ko. Parang White? Yung may white? Opo. iPhone? Parang a year lang after nung 4 po, may 4S. Naging yung Siri na po. May 3 pa eh. May May 3G pa eh. 3G. iPhone 1 may 3G pa, 3GS, Tapos 4. 4 and 4S. 4S Ako ako magugulat 4S. kayo, hindi ako nakatry ng Siri. iPhone pa. Pero yung iPad, Parang iPad, nakadalawa yata ako niya. Kami nga may collection ng iPad eh. iPod, pati iPad. iPad ako. Ay, may iPad din. Gusto mo? Ikaw hindi din. ako Ikaw, ano first mo nag-Apple. ba? Hindi po ako nakapag-Apple ever since. Sa Hindi iPhone kasi mga, talaga hindi. ano sila, Android user. May Android ganun ako eh. Friends Mas na nadadali. Kami team Apple kami. Mas friendly kasi for us ang Android. Kanya-kanya yan eh. di ba? Hindi kasi nung unang ni-launch kasi, of course, ang iPhone, alam naman natin, yung battery life, konti lang, hindi ka tatamad ng 24 hours. Tapos yung mga Android kasi, pwede mong lagyan ng memory card. So, mas maayos. customizable. Pero ako naman, gusto ko kasi sa Apple, yung performance ng first year, kung ilang taon mong gagamitin pareho, hindi bumabagal, hindi.
Kasi nag-Android na din ako dati. Tapos isang dagdag lang, Joshua, si Evita Peron, if you're familiar, Don't Cry For Me, Argentina. Oo. Nung same date, 1974, naging siya, first female head of the government after becoming president. Nung Isabel namatay Peron siya, di ba? Isabel Peron. after mamatay nung kanyang asawa, siya ay third wife. Third. Ni, what's his name? Juan Peron. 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 Yung movie yan, di ba? Si Madonna ba yun? Argentinian. Argentina, yes. Don't Cry Kaya For pala, Me, Argentina. Okay, at yan po ang ating Today in History, ang first generation iPhone. Mga kasangbahay, mamaya po isang kwento na nagpapakita ng pag-ibig sa iba bago ang sarili ang itatampok natin sa ating Kristiyano drama sa pagbabalik ng Good Morning, Kuya! Tuklasin ang hatid na kalusugan ng luntiang kalikasan mula sa mga natural na healing halaman. Sasagutin ang inyong mga katanungan at magbabahagi ng mga kwento ng kagalingan. Ako po ang inyong lingkod, Dr. Edinel Calvario. Hayaan niyong samahan ko kayo tuwing Sabado at Linggo, alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa Hiling Galing, live dito sa UNTV. Mas madali nang maipararating sa Serbisyong Bayanihan ang inyong mga pangangailangan sa pamamagitan ng aming social media accounts. Sa live stream ng aming programa, i-type sa comment section ang inyong pangalan at ang inyong suliranin o kahilingan na ibig ninyong aming maaksyonan. Hintayin ang aming reply at posibleng isa kayo sa aming tatawagan at makakausap ng live. Ako ang inyong Kuya Daniel Razon at dito po sa UNTV, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Ito po ang Serbisyong Bayanihan. Ito may tanong ako, sino ang mahilig sa inyo sa sapatos? Sino bang hindi mahilig sa sapatos? Mahilig tignan. Tignan. Pag tinitignan nyo lang parang ang Ay, saya. ayaw daw hindi mahilig sa Pag bibili sapatos. na parang Hindi hindi. ganun kahilig sa sapatos. Basta may isa lang akong sapatos, yun na yung gagamitin ko lagi. Ako lagi napapagalitan. Pag bibili ako ng sapatos, bibili ka na naman ng sapatos. Ilang Hindi naman octopus nagagamit. ka ba? Oo. Kasi diba minsan natutuwa lang tayo, titignan natin siya, ganun. Pero yung iba hindi naman sinusuot. Ganyan. Kasi gusto ko sana i-share sa mga kababayan natin ang kwento ng isang sapatero na nagsimula sa maliit na negosyo at ngayon ay lumago na ang kanyang paggawaan ng sapatos. Uy. Kung nung mga nakaraang nagtuturo tayo ng mga pwedeng pagkakitaan, hindi ba? Ngayon naman ay ibabahagi natin ng ilang kwento ng pagsisikap ng ilang mga kababayan natin upang mapalago naman ang kanilang mga negosyo. Panoorin natin yan dito sa ating Bread and Butter. Mayroon akong isang kaibigan na malapit sa amin sa probinsya na matanda, nagagawa ng sapatos. Nakakuha ko na idea sa kanya na yung ibinubuhay niya sa pamilya niya, doon ang gagaling. Kaya nung mga panahon na nag-aaral ako, yun, madalas nakikita ko siyang gano'n. Hanggang sa dumating ng panahon na yung idea na yun, nagamit ko. Nakikisaka lang kami, ano lang ako nung araw, nakikipagtanim, pulot na, nagbubunot ng punla, gano'n. Yun ang trabaho ko, pagkayari ko, madaling araw, magtitinda akong pandesal, gano'n. Ayun, naisip ko na, sabi ko sa misis ko, meron akong relo na patakbuhin na Seiko 5
Noong araw na ibebenta pa yun At saka yung hikaw ng misis ko, at saka yung porselas. Benta ka ako natin ito para magamit natin. Maglalagay ako ng kahon sa gilid ng karsada. So, ayun naman, nakaraos, nakapagsimula. Noong panahon na nasa sidewalk lang ako, sa gilid ng karsada, andun yung hinuhuli kami, pinaalis kami ng mga barangay. Actually, dinanas ko pa yung sinisipa yung kahon ko sa gilid ng karsada ng mga taong munisipyo para paalisin kami doon. Kaya lang, nakikiusap kami kasi wala naman kami hanap buhay maliban doon. Ayun, dumating po yung nakaipon kami ng pa 50, 100. Ayun, hanggang sa umabot na doon sa presyo ng gusto kong mabiling motor. Ayun, doon na nagsimula na hanggang sa dumating na yung panahon na nalipat na ako nakakuha na ako ng maliit na pwesto. Pag pagkayari doon, ganun pa rin ang sistema ko. Paipon-ipon, nung makaipon, bumili na ng makina, ng materyales. Ayun, hanggang sa nagkaroon ako ng pagawaan na mismo ng bagong sapatos at saka ng mga tsinelas. Hanggang sa ngayon, yan, tumatakbo yung negosyo. Sa awa tulong ng Diyos, yung hanap buhay ko, nakapagpundar ako ng mga machine na masasabi natin na talagang medyo sumasabay na sa mga malalaking yung mga pagawaan na medyo kilala. Napalago ko po siya siguro sa awa na rin ng Diyos. Nag-branch out ako, Nueva Ecija. Ngayon, doon, ayun, dinanas namin na ang nangyari, nasara dito sa pinaka-main namin sa Olongapo. Nauwi ako ng Nueva Ecija hanggang sa dumating yung panahon na talagang nag-zero balance, bumagsak. Pero andun pa rin na sabi ko nga, hindi naman tayo pababayaan ng Diyos dito sa hanap buhay na to. Ayun, nung dumating yung panahon na medyo nakaipon na naman, ayun na, nagdire-diretso, naging baligtad ang panahon. Naisara naman yung aking pwesto sa Nueva Ecija. Napunta naman ako na Olongapo. Ayun, dito na po nagdire-diretso na hanggang sa ngayon. Pero ganun pa man, tinamaan pa rin ako nung dumating yung panahon ng pandemic. Yung aking mga pwestong iba dito sa Olongapo na naipundar ko, naisarar din yung 3. Pero sa ngayon, sa awa tulong ng Diyos, mayroon pa akong isang pwesto na kasalukuyang umaangat na naman. Handon lahat yung mga machine ko, doon ko inilagay. Yung iba, dito na sa bahay. Yun, problema na dumating sa akin. Sa pinag-usapan namin mag-asawa kung paano gagawin namin, pinagtutulungan namin kung paano diskarte gagawin. Ayun, sa pag-uusap namin na ganito, gano'n ang gagawin sistema na nakikipagtulungan naman sa akin yung mga anak ko. Hanggang sa ngayon, sila na yung nag-manage nga ng shop. Ako dito na lang sa bahay gumagawa. At higit sa lahat, yun yung gabay ng awat tulong ng Diyos ay palaging nandyan para yung ating hanap buhay ay dire-diretsong umunlad. Nakakatuwa, di ba? Kasi nagsimula lang siya sa maliit, pero ngayon naman, tinan mo, may sarili na siyang shop, may mga iba't iba na rin siyang klase ng makina para magamit sa pag-aayos ng sapatos. Yun talaga yung isa rin sa mga, makikita natin talaga sa mga business-minded talaga, Kahit gaano kaliit lang yung kinikita nila dyan, ang mga role model ko dito, yung mga Chinese talaga Kasi kahit yung teacher ko dun sa dati kong school, no, senior high school, yan yung lagi nilang sinasabi, na kahit 0.25 lang yung kita dyan, para sa atin, di ba, parang hindi na nga, iniiwan na nga lang yun sa mga groceries, so, di ba, nakikita natin sa daan. It's the change. Pero sa kanila,
tinatago nila yon. Kasi pag naiipon nga naman, totoo, hindi naman mabubuo ang piso ng walang 0.20. Saka nakaka-inspire yan para sumakasambay. Tsaka para din sa atin. Kaya nga, di ba, pagka, minsan after ng GMK, nag-uusap-usap po kami, ganyan na parang, ano ba pwede natin i-business? Kasi yung mga ganito, nagsisilbing inspirasyon din kahit sa amin po, na parang, kahit bata kami, parang pinapaisip kami na mag-business. Kaya gaya ng sinasabi rin ni Kuya na parang kahit papano, kahit sa mga maliliit na ganito mga paraan, parang mag-start kayo para magkaroon lang din kayo ng iba pang source of income, magandang business din. Tsaka, yun nga, mga ideas na pwede rin makuha ng mga kasabahay natin. Saka dito sa bread and butter, nakikita talaga natin, di ba, na maraming mga klase ng businesses na minsan kumikita pa ng higit dun sa mga minimum wage earner. Diba? Katulad nung nakaraan lang natin. Candy. Oo, yung ice candy. 1,000 Imagine. pesos. Oo, tsaka yung munchkin ba yun? Na, pwedeng kumita ka, 1,000 a day. So, isang linggo, 30,000. O, diba? Saka lagi nilang pinapaalala na kapag may tiyaga, may pagpapala. Di, pero yung iba nga po kasi parang takot silang mag-start ng business po nila kasi wala silang idea kung paano ba nila gagawin, paano po nila papalaguin. So maganda na meron tayong gantong segment ng bread and butter para mabigyan sila ng idea na ito yung mga posibleng pwede mong simulan, maliit lang na puhunan. So pwede mong palakihin, katulad nung ginawa ni tatay na dati, konti lang, hindi naman kailangan malaki kagad yung i-invest mo. Pwede magsimula ka pa unti-unti, tapos papalakihin mo yung Pamagamit kung ano yung skill na pinagkaloob sa'yo. Saan ka marunong, kung saan yung forte mo. Doon mo gamitin yung skill na pinagkaloob sa'yo. Kapag sa sa business, parang depende sa sipag mo yung kikitain mo. Unlike kapag employee ka, fix lang. Pero pag business ka, depende siya sa sipag mo kung gaano mo siya papahalagahan mo rin, kung paano mo rin siya mamahalan. Kasi pag minahal mo, hindi mo na siya makikita as work. Parang makikita mo na lang siya as parang mahal mo yung ginagawa mo, tapos di mo na alam, kumikita ka na. Kaya pag business talaga, limitless Depende sa sipag mo. Business na tayo. Mag-business na tayo, pag-isipan natin yan. Yes din, Pero ito, anong mararamdaman nyo kung meron kayong isang bagay na pinag-iipunan, Pinag-iipunan nyo ng matagal, tas yung perang inipon nyo, napunta sa isang emergency kasi kinakailangan yung pera na yun. Nakaranas na ba kayo ng ganun? Ng ganung instance, kumbaga? Parang okay naman kasi at least nung panahong emergency, may nadagaan. Tsaka importante rin kasi talaga na meron kong tinatawag nilang sa financial na yung emergency fund na sinasabi na whether, kasi hindi natin alam yung emergency pag dumating, whether di natin alam, baka mamaya magkasakit ka or ano. Kaya importante rin talaga yung may emergency fund. Kaya ako natanong yan kasi may kinalaman dyan ang tampok nating istorya dito sa ating Kristiyano drama. I'm so tired.
Tapos na ako, Mika. Pero mabibili ko na yung dream camera ko bukas. Oo, talaga? Sana all naman. Isa yan sa mga top of the line, di ba? Finally, after years of hard work, di rin birang part-time, no? Yeah, it's hard to manage time between school and work, you know. Ano nga ba kasi yung gusto mo? Yung A73 or yung 7C? Yung A73, masyado kasi mahal yung A7C. Pero maganda naman yung mga reviews sa YouTube. Pwede rin siya sa folio ko. Nice, nice. You've got to let me borrow that someday, okay? Yeah, it's about time I invested in one. Look at the photos I sent you. Oo nga, no? Sayang, ang ganda pa naman. Mas maganda sana if taken by camera. But this will do for now. Tis-tis lang. Oh yeah, forget to tell Mama about it. Mamaya na lang ulit. Okay, see ya. Bye! Bye-bye! Veronica. Oh, Veronica, napatawag ka? Ate, si tatay, dinala namin sa ospital. Na-stroke siya. Wala kaming pera. Ha? Magkano daw ang kailangan? Hindi ko alam. Kasi ayaw nilang i-admit si tatay. Wala kaming pang-deposit. Ah, sige, tanungin mo kung magkano kailangan. Gagawa ko ng paraan. Ha? Sige. Okay, bye-bye. Hello, Mare. Baka may pera ka dyan? Emergency sa Pilipinas. Hiramin ko sana. Naku, pasensya ka na, Mare. Marami akong bayarin, nagkasabay-sabay. Ah, ganun ba? Sige, Mare, di bale. Salamat. Sige, bye-bye. Ito po. Ano to, anak? Yung naipon ko pong pera, gamitin niyo po muna sa Pinas. Huwag na, anak. Mas kailangan mo to para sa camera mo. Alam kong pinaghirapan mo to eh. Gagawa ko na lang ng paraan. Mas kailangan mo to para sa portfolio mo. Okay lang po. Magagawan ko naman po ng paraan eh. Gamitin niyo po muna to para kay Lolo. Sa panahon po ngayon, mas kailangan niya po to para kaysa sa akin. Salamat sa Diyos, anak. Ate, babalita ko lang sa'yo na admit na namin si tatay. Maraming salamat sa Diyos. Bro, malapit ko na matapos yung portfolio ko. Ano ba? Patingin nga. Isa pa. Tamo, hindi naman halata na cellphone. Ito, may nakita akong mag-asawa kanina. Cute naman. Nak? Ay, wait lang. Si Mama. Nak, may sasabihin ako sa'yo. Ano po?
awa ng Diyos na admit na siya sa Oo, talaga po. Salamat sa Diyos. Yay! Pangalawa, You're so great. Kaya pag hindi mo talaga, pag ano ka, no, selfless ka, kumbaga, hindi ka selfish. Pag talagang iniintindi mo yung kapwa mo, di ba nga sabi rin sa Bible na mahalin mo yung kapwa mo na parang ikaw. Kaya iba rin talaga yung parang, kumbaga, blessing din na ibibigay sa'yo kapag ganun ka magmahal sa kapwa mo. Na katulad nga doon sa K-drama na hindi niya inuna yung sarili niya. Inuna niya yung kung ano yung mas tamang gawin. Kesa yung sa wants lang niya. Kaya ang ganda rin. Ang lesson sa K-drama na. Saka yung pag-let go mo sa isang bagay na alam mo namang may paglalaanan na yun yung mas mahalaga. Doon mo mas mapapakita yung value talaga eh. Kung sino yung mas vina-value mo kapag meron kang nilet go para dun sa isang tao or para sa isang specific siguro na gamit. Pero dito sa kaso na to, sa tao niya, pinaglaanan. So, pinakita niya kung gaano niya kamahal yung tao na yun. Kaya parang yung love is sacrifice po. Parang hindi siya, kapag yung ginawa niya is sacrifice niya na pinakita niya hindi dahil sa material na bagay na yun. Pinakita niya dahil wala siyang, hindi niya mahal yung bagay na yun. Hindi niya mahal yung pera o anumang material na bagay. Mas mahal niya yung person. Yes. Mas importante yung person. Very nice. Sana marami pang mga gantong mga K-drama tayo mapanood, di ba? Mga ganyan. Pag mga K-drama talaga, parang hindi pwedeng, walang, laging may sense, laging may magandang lesson na binibigay. Very inspiring. Oh, tsaka everyday yan, di ba? May K-drama tayo. Kaya nakakatawa. Nakaka-good vibes. Nakaka-good vibes. Siyempre mga kasambay, pang padagdag naman sa ating good vibes. Nakakatuwa kasi makita ang pagsisikap na ginagawa ng ina o lola para sa mga anak at apo. Ang sekreto dyan ay pag-ibig. Diba? Parang sa K-drama talaga kanina rin. Dugtong-dugtong eh. Love. Love talaga yung... Kasi minsan hindi ka makakapagsakripisyo kung wala kang pag-ibig dun sa tao, di ba? Mahirap yun. Oo. Hindi yan basta-basta nagagawa. Kapag di mo mahal, di mo maibibigay. Di ba? Parang ang hirap magbigay pag hindi mo mahal or walang pagmamahal. Kaya napag-usapan natin yung pag-ibig kasi yung ating lola at isang nanay na nakilala natin sa Sarangani Province sa Mindanao yan. Iba yung pag-ibig. Talagang matindi yung pag-ibig nila kasi buti na lang at naabot ng ating MCGI Cares ang kanilang kahirapan at naghatid sa kanila ng konting regalo ang mga kapatid dahil MCGI Cares. Dili ko maglahom kung nay akong aning karon pa. Kayo ako sa inyong hangtanan. Ang 63 taong gulang na si Lola Martina, sa bunga ng lupain lang umaasa. Gaya ng kanyang mga kabarangay sa Kapate sa bayan ng Kiamba, pagtatanim ng mga pambentang gulay ang kabuhayan ni Lola Martina. Isang beses sa isang linggo lang siya nakakapagbenta na siyang kanyang pinagkakasya. Mga tulo ka adlaw na makuha og sakway. Abot sa tulo ka adlaw among limpyuhan. Human limpyo.
kanang akong income nga 150 magkuha ko 2 ka kilo ug apil ang asukal, kape, mga sarang mga bitsin, asin. Sa kanyang edad na hindi na rin naman kalakasan, ang Diyos ang tangi niyang tinatawagan upang sa araw-araw ay magbigay sa kanya ng lakas upang makagawa pa. Dusa, ang tusong. Abot sa balay, kung maato ka dito, abot ka sa balay. Kaya tayo, kada gabi, ang kampo, sa nayo ko sa Ginoo aron magkuan ko. Maayo akong mga lawat, akong sakit. Dahil sa pagpanaw ng ina at asawa, nag-iba ang takbo ng buhay para kay Nanay Celerina ng Barangay Tablu, Bayan ng Tampakan, South Cotabato. Ngayon ay mag-isa na lang niyang itinataguyod ang mga anak na naiwan sa kanya. Kung paano, minsan ay hindi na rin niya alam. Kung kuan, kanang mangita big trabaho, say manggulay, mo trabaho. Kung adlaw na, manglakat mi diri sa among balay, way tao diri among balay biyaan. Tagabi na may magulay diri. Nang hugas og plato, dai magpahugas og plato niya, mandilhig sa balay nila. Mo na siya. Magakot og bala sa kanang giamuhan na mo. Daghan trabaho lagi. Dahil sa kahirapan, hindi na kaya ni Celerina na pag-aralin pa ang mga anak, kundi tumutulong na lang sa kanya sa paghahanap buhay. Kapoy, malakit mong kalawasan, may trabaho. Bakag maluya ba? Kapoy. Gamay na yung income niya. Nya among ipang palit ubugas, kaya may palit ubugas. Mga sudan. Sayat, panghatagan man may bugas po sa among silingan. Muna. Si Lola Martina at si Nanay Celerina, mga mukha ng kahirapan, pero lumalaban. Mga taong nagsusumikap magbanat ng buto kaysa mga agrabyado ng kapwa. At dahil MCGI cares, deserve nila ang makadama ng saya mula sa kapatirang lumilingap sa kapwa. Dili ko magdahom kung nay akong gidawat ani. Karon pa. Dako kaayo akong salamatan sa inyo. Sa inyong hay. Nay akong gidawat. Bugas. Nga kuan bisa nga tinapa. Dako kaayo akong sa inyong hay. Salamat ako nga nay hinabang tama. Salamat sa Diyos! Salamat sa Diyos, MCGI cares talaga. Habang pinapanood ko yung ating video, naalala ko yung sinasabi ni Kuya nung kailan ko na sa mga kapatid po sa MCGI na kung alam din ng mga kapatid, walang mamamatay ng gutom. Kaya yung pagmamahal na yun, pilit natin sa tulong ng Diyos, sinusubukan natin na maabot hindi lang yung mga kapatid natin, matulungan natin. Pati yung mga tulad nila nanay na hirap din sa buhay na minsan bigas wala sila na buti may mga kapitbahay po sila na tumutulong sa kanila na minsan daw yung kapitbahay na binibigyan silang bigas kasi walang-wala talaga sila.
Saka nakasama ako sa mga ganitong klase ng mga outreach program. Nakikita ko talaga yung mga kapatid sa MCGI. Halimbawa, natulungan na nila yung tao, nabigyan na nila ng groceries, sasabihan pa nila yun na kapag nawala na yan o kaya kapag kailangan ka ulit, punta ka lang sa lokal namin, nandiyan yan, ganito, ganyan. So, hindi lang doon natatapos yun na once nagbigay ka, okay na. Hindi. May kasunod pa yun kapag nangailangan ka lang ulit. Tapos minsan sinishare din nila kapag syempre sa mga kababayan natin nasa lansangan, hindi ba? Sinishare nila sa mga kasama nila, o pag wala na daw tayo makain, punta lang daw tayo sa kanila. Di ba nakakatuwa ng puso sa maliit na paraan, no? Pagkain, sa tubig, nakakatulong tayo sa kanila. Kasi mga kailangan yun sa araw-araw eh. Tsaka ang sarap sa feeling yung pag nakakanood tayo ng mga ganito, parang kahit tayo din, ma-inspire din tayo na tumulong, ano yung pwede nating gawin para sa mga kababayan natin, mga kapatid or hindi man. Paano natin sila matutulungan? Kaya nga 'di ba laging sinasabi ni Brother Eli tsaka ni Kuya na kung yung mga ibon nga sa parang, 'di ba, pinapakain ng Diyos, hindi sila nag-aalala kung anong kakainin nila. Paano pa tayong mga tao mahal ng Diyos ang tao? Mas nagkakaroon tayo nung sense ng parang yung humanity ba? Pagmamahal mo din sa kapwa na hindi mo iniisip na parang porke hindi nangyayari sa yung mga ganitong bagay, hindi na nangyayari Hindi sa iba. nag-exist. Parang pagka ganyan yung napapakita sa atin yung reality na ay, may ganito pala talagang klase ng mga tao na nahihirapan sa buhay. Na napakasarap naman talagang makita, saka napakasarap maramdaman sa puso na kapag nabigyan na sila ng mga ganitong klaseng mga bigas lang, di ba? Mga maliit na paraan ng pagtulong natin. Nagiging nakakabahagi tayo sa pagkakaroon nila ng ginhawa kahit papaano. Kasi yun nga, sa buhay kasi nila, katulad ni nanay at ni lola, yung binanggit sa AVP natin, mahirap yung dadating ka sa point na hindi mo na alam. Parang dead end na pa. Sobrang daming alalahanin, daming problema. Kasi hindi naman nawawala yung mga ganong bagay, mga alalahanin na nakakabalisa talaga. Sa buhay natin, lagi yan meron dumadating. Pero para po sa mga maraming alalahanin sa buhay na nais sumunod sa kalooban ng Diyos, ano ba yung dapat nilang gawin? Ang tanong na yan, ang sasagutin po ni kapatid na Eli Soriano sa ating Biblically Speaking. Kung ikaw lang mag-isa, hindi mo maaalis lahat yung alalahanin na yon. Miski yung pag-a-adjust mo sinasabi, ay mahihirapan kang alisin mo yon pag ikaw lang mag-isa. Nakasulat yon sa 10:23 ng Jeremias. O Panginoon, talastas ko na ang lakad ng tao ay hindi sa kanyang sarili, hindi para sa taong lumalakad ang magtuwid ng kanyang mga hakbang. Ayon, maliwanag yung talatang napakinggan mo, hindi para sa taong lumalakad ang magtuwid ng kanyang mga hakbang. Ikaw mag-isa, hindi mo kayang ituwid ang hakbang mo. Sino ang pwedeng magtuwid? Sa 16:9 ng Kawikaan. Ang puso ng tao ay kumakatha ng kanyang lakad, ngunit ang Panginoon ang nagtutuwid ng kanyang mga hakbang. Ang Diyos ang nagtutuwid ng ating hakbang. Paano itutuwid ng Diyos ang ating hakbang? 4:7 ng Santiago. Pasakop nga kayo sa Diyos, datapwat magsisalangsang kayo sa diablo at tatakas siya sa inyo. Ang unang dapat step na gawin natin para tayo ituwid ng Diyos, pasakop tayo sa Diyos. At yun nga'y nagaganap sa bautismo. Kaya kung magpapasakop ka sa Diyos, ang Diyos ang susunod na gagawa sa buhay mo. Yung hindi mo kayang ituwid, yung hindi mo kayang lutasin, yung hindi mo kayang alisin, maaalis ng Diyos yun kung sasampalataya ka. Alisin mo yung mga alalahanin sa isip mo, isubmit mo yung sarili mo sa Diyos, tanggapin mo yung bautismo na may pananampalataya, and God will do the rest. Tandaan mo, there are things we cannot do but can be done by God. There are things we cannot do that can be done by God. Salamat po sa Diyos.
Ayan, thank you po, Brother Eli Soriano. Mga kasangbahay, antabayanan po ninyo ang ating balitaan kasama si Miss Rina Villamor Camara pagkatapos ng ilang sandali. At dahil dyan, ayan, magbabalik po ang Good Morning, Kuya! Hanap nyo ay natural na lunas sa inyong karamdaman, buksan ang isipan at palawakin ang kaalaman. Sasagutin ang inyong mga katanungan at magbabahagi ng mga kwento ng kagalingan. Ako po ang inyong lingkod, Dr. Edinel Calvario. Hayaan niyong samahan ko kayo tuwing Sabado at Linggo, alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa Hiling Galing, live dito sa UNTV. Mga paraan para mabawasan ng stress habang may krisis. Normal lang ang makaramdam ng lungkot, stress, takot o galit sa kasalukuyang krisis. Ito ang ilang paraan para harapin ito. Panatiling malusog ang katawan sa pamamagitan ng proper diet, tamang oras ng pagtulog, exercise with social distancing at pakikipag-usap sa mga mahal sa buhay. Umiwas sa paninigarilyo, pag-inom ng alak o paggamit ng droga. Mag-ingat sa fake news. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang source tulad ng WHO at DOH. Libangin ang sarili at maging produktibo. Makatutulong ito para mabawasan ng stress habang may krisis. Higit sa lahat, huwag kalimutang manalangin sa Diyos. Kailangan mo ba ng health professional na makakausap? Tumawag sa National Center for Mental Health sa mga numerong ito. A reminder from UNTV, your public service channel. When we take off, you get a fresh overview of the news. From city issues to countryside stories, we tell you about celebrations and accounts of destruction. With drones, we give you not just visual narratives from a whole new perspective, but service on a higher altitude. This is our advocacy at UNTV Drone Journalism. Magandang umaga, ngayon ay araw ng Miyerkules, June 29, 2022. Sa ulo ng ating mga tampok na balita ngayong umaga. Pag-upo sa pwesto ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr., wala nang anumang hadlang matapos i-dismiss ng Korte Suprema ang mga petisyon laban sa kanyang kandidatura.
Programa sa inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. gagawing simple at tradisyonal. Desisyon sa taas presyo ng mga pangunahing bilihin ipapasa na sa susunod na administrasyon ayon sa Department of Trade and Industry. Mga tinapong tubig mula sa mga residential area, ire-recycle ng Maynilad at gagawing bagong source ng inuming tubig. Wala na ang anumang makakahadlang sa pag-upo sa pwesto ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kahapon, dinismiss na ng Korte Suprema ang mga petisyon laban sa kandidatura ni Marcos Jr. at sinabing tama ang desisyon ng Commission on Elections na kwalipikado itong tumakbo bilang Pangulo ng Bansa. Narito ang report ni Dante Amento. Unanimous ang boto ng mga mahistrado ng Korte Suprema na i-dismiss ang mga petisyon laban kay President-elect Ferdinand Marcos Jr. 13 ang bumoto pabor sa pagpapawalang bisa ng mga petisyon. Walang dissenting o bumoto na pagbigyan ang apela. Samantala, 2 mahistrado naman ang hindi sumama sa deliberasyon o pagtalakay sa mga kaso. Ito ay sina Justice Henry Jean Paul Inting at Justice Antonio Co. Jr. Si Inting ay kapatid kasi ni incumbent COMELEC Acting Chairman Socorro Inting at si Justice Co naman ay dati ring commissioner ng COMELEC. Kinatigan ng korte ang mga resolusyon ng COMELEC na pag-dismiss sa disqualification case na isinampa ng mga martial law survivor sa pamamagitan ni Attorney Howard Calleja. Gayon din ang COC cancellation case na inihain naman ni dating Supreme Court spokesperson Attorney Ted Te. Dagdag pa ng korte, kwalipikado si Marcos Jr. na tumakbo at iboto para sa posisyon na kanyang tinakbuhan. Valid din ang COC ni Marcos alinsunod sa batas at tama lang ang naging desisyon ng COMELEC hinggil dito. Ayon naman kay Attorney Te, di pa nila nabasa ang desisyon kaya hindi pa sila magbibigay ng komentaryo sa ngayon. Inaasahang ilalabas o i-upload ng korte ang buong desisyon sa kanilang website. Dante Amento, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Naglabas na ng ilang detalye ang kampo ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa magiging takbo ng inaugurasyon nito bukas ng tanghali. Ayon sa isa sa mga nangunguna sa naghahanda sa oath-taking ceremony, handa na ang programa maliban sa ilang maliliit na detalye na isinasapinal na. Ang detalye sa report ni Nel Mariboho. Simple at traditional ang magiging takbo ng programa sa inaugurasyon bukas ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito ang inihayag ni Marcos Jr. sa kanyang vlog. Ayon kay PBBM, hindi naman naiiba sa mga nakaraang mga programa ang magaganap sa kanyang panunumpa. Ito ay magiging taimtim na seremonya. More or less, traditional pa rin ang gagawin. Hindi na kami lilihis pa sa nakagawian. Ayon sa isa sa mga nangunguna sa preparation committee ng inaugurasyon na si Franz Imperial, gaya ng nais ng incoming president, very solemn at simple ang magiging programa bukas sa panunumpa ni Marcos Jr. Sisimulan ang inaugurasyon sa pagkanta ng pambansang awit ng aktres na si Tony Gonzaga. Magkakaroon din ng 30-minute military civil parade. Ang inauguration song naman ay Pilipinas Kung Mahal, nakakantahin ni na Chris Villonco at Young Voices of the Philippines Choir. Kumpirmado na rin na si Supreme Court Chief Justice Alexander Gasmundo ang mga ngasiwa sa panunumpa ng incoming president. Bagamat hindi naman requirement ng konstitusyon na ang Chief Justice ang mag-administer ng oath of office, paliwanag ng kampo ni Marcos Jr., ito na ang kinagawian noon pa. Wala pa ring inilalabas na impormasyon ukol sa kung ano ang lalamanin ng inaugural speech ni President-elect Marcos. Pero ayon kay Imperial, nakakatiyak siya na hindi nito kakailanganin ng teleprompter o isang device kung saan mababasa ang kanyang inihandang talumpati. Mandato ng konstitusyon na ang President-elect ay kailangan makapanumpa sa kanyang tungkulin ng eksaktong alas 12 ng tanghali ng June 30.
Matapos ang panunumpa ay ang 21-gun salute at ang inaugural address ng bagong Pangulo ng Bansa. Pagkatapos ito ay tutungo na si PBBM sa Malacanang. Doon naman manunumpa ang mga miyembro ng kanyang gabinete at matapos ito ay isasagawa ang una nilang cabinet meeting. Naging tradisyon rin na sa kinagabihan ng June 30, isasagawa ang inaugural reception para sa ibang opisyal at mga foreign dignitary na nais bumati sa bagong Pangulo ng Bansa. Nel Maribuhok, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Posibleng desisyonan na ng LTFRB ngayong araw ang mga petisyon para sa 2 pisong provisional fare increase sa mga pampasaherong jeep. Pero ipauubayan na ng ahensya sa susunod na administrasyon ang pag-aproba sa magiging permanenteng pamasahe sa mga pampublikong sasakyan. Narito ang ulat ni Asher Cadapan Jr. Patuloy na dinidinig ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga petisyon para sa dagdag pasahe sa lahat ng mga public utility vehicle. Ayon kay LTFRB Executive Director Maria Cristina Casion, posibleng ngayong araw ay maglabas na rin ng desisyon ng ahensya sa hiling na 2 pisong taas pasahe sa mga pampasaherong jeep. The current board will be ending their term also on June 30. So it's possibly before June 30 they will be coming up with a decision na din. Kapag naaprubahan ito ng LTFRB, piso na lang ang idadagdag sa pamasahe sa mga traditional PUJ na nabigyan na ng 1 peso provisional fare increase noong June 8. Ibig sabihin, posibleng maging 11 pesos ang pansamantalang pamasahe sa ilang lugar na may 9 pesos na minimum fare. Kabilang dyan ang National Capital Region, Regions 3 at 4, Cebu at Davao. Habang ang iba pang lugar na 7 pesos and 50 centavos lang ang minimum fare ay maaaring maging 9.50 ang provisional fare. Para naman sa mga modern PUJ, maaari ring pansamantalang madagdagan ng 2 piso ang kasalukuyang 11 pesos na minimum fare nito. What happened in June 8 was more worse ngayon naman, 'di ba? So most likely that will be the one that will be balanced by the board also. I don't think naman na magiging insensitive pa rin yung board dun sa mga hinihingi na I think naman very reasonable din yung mga hinihingi. But just the same, I do not want to really preempt the board on their decisions. Ayon pa kay Casion, humingi rin ng board ng ilan pang impormasyon mula sa National Economic and Development Authority at LTFRB technical team na dapat ikonsidera sa pagdedesisyon sa iba pang fare hike petitions. Kaya't ipinauubay na lang nila sa susunod na administrasyon ang pagpapasya sa iba pang hiling na dagdag pasahe sa mga pampublikong sasakyan. Ipapasa rin ng LTFRB sa administrasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang desisyon sa pamamahagi ng second tranche ng 2.5 billion pesos na fuel subsidy. Paliwanag ni Casion, maaaring may ibang plano ang susunod na administrasyon kaugnay sa pagtulong sa transportation sector. The pronouncements were given by the current economic managers po, no? And then there will be new sets of economic managers in the Marcos administration. So we do not really know right now kung ano yung magiging approach din nila. So to be safe, sinasabi natin na we will leave it up to the next administration. Asher Cadapan Jr., UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Ipinauubayan na rin ng Department of Trade and Industry o DTI sa susunod na administrasyon ang pagpapasya sa hiling na dagdag presyo sa ilang mga produkto gaya ng tinapay. Narito ang report ni Ray Pelayo. Pahinga muna sa pagtaas ng presyo ang mga produktong binabantayan ng Department of Trade and Industry. Ito ang sagot ni Trade and Industry Department Secretary Ramon Lopez sa UNTV News. Pero ayon kay Steve Kuya ng grupo ng mga supermarket, 250 items lamang ang may kontrol sa presyo ang DTI sa pamamagitan ng paglalagay ng suggested retail price. Nasa 15,000 items anya ang kanilang paninda at nagtataas ng presyo ang supplier ng mga ito kahit walang abiso sa kanila. Walang date yan eh. Anytime. Pricing is a management decision. So titingin sila sa kalaban, nagtaas na sila, tayo after 2 weeks, after 10 days. So management decision yan eh. Walang regulations or walang guide yan eh. Decision yan ng bawat kumpanya. Ang grupo naman ng mga panadero
May request din na 4 na pisong taas presyo sa Pinoy Pandesal at Pinoy Tasty. Patong-patongan niya ang pagtaas ng presyo ngayon at hindi pa rin nakababawi lalo na ang mga maliliit na panaderya sa epekto ng COVID-19 sa ekonomiya. Ang sabi ni Mang Chito, importante din na mapanatili yung kalidad ng tinapay, lalo na itong pandesal, para pag isinawsaw mo sa kape, meron ka pang makakagat. Kung paliliitin mo ng paliliitin ang pandesal, dadating sa panahon na ito'y napakaliit na. At ang tamang kalidad, tamang sukat, tamang timbang, tamang hitsura ng isang pagkaing bahagi na ng kultura na ginagawa ng maliliit na bakery ay nanganganib na mawala. Masisira yung standard nito eh. Ayon kay Atty. Vic Dimagiba ng Laban Consumer, hindi dapat taasan ang presyo ng Pinoy Tasty at Pinoy Pandesal dahil bahagi ito ng corporate social responsibility ng mga panaderya at maliit na porsyento lamang ito ng kanilang produksyon. Hinihikayat naman ni Chavez ang kanyang mga kapwa panadero na gumamit ng produktong agrikultura gaya ng patatas, carrots, kalabasa at malunggay para sa paggawa ng tinapay, lalo na ngayong pahirapan ng pag-aangkat ng harina. Ray Pilayo, UNTV News and Rescue, Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Hindi na kasing lala ng dati ang maaaring maranasang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa bunsod ng vaccination drive ayon sa isang eksperto. Batay sa projection ng Department of Health, maaaring umabot ng higit 17,000 ang mga bagong kaso ng COVID kada araw hanggang sa katapusan ng buwan ng Hulyo. Narito ang report ni JP Nunez. Hindi na gaanong tumataas pa ang admission ng mga ospital ng mga pasyenteng mayroong severe at critical cases ng COVID-19 batay sa obserbasyon ng Technical Working Group ng Department of Health. Ayon kay Dr. Edsel Salvania, miyembro ng Technical Advisory Group ng DOH at infectious disease expert, mayroong malaking pagkakaiba ang posibleng mararanasang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 kumpara sa mga naranasan na ng bansa. Pero sa ngayon hindi pa rin maaaring magpakampante ang publiko at patuloy pa rin ang panawagan ng mga eksperto sa pagsunod sa minimum public health standards. Maaari lamang magluwag sa mga protocol kapag inanunsyo na ng World Health Organization na endemic stage na ang COVID-19 o ang opisyal na pagtatapos ng pandemya. Nandito tayo sa level na even though tumataas yung cases, hindi masyadong gumagalaw talaga yung admissions, hindi napupuno yung hospitals. And that's a real indication na nag-move on na talaga tayo towards endemicity. Na kahit tumaas pa yung cases na yan, kahit ilan, and alam naman natin, hindi natin nakaka-capture lahat ng cases ngayon, halos wala talagang epekto sa ating healthcare system, which means that we can start to treat this as an endemic disease. Batay naman sa projection ng Department of Health, maaaring umabot sa higit 17,000 kada araw ang mga bagong kaso ng COVID-19 sa katapusan ng Hulyo. Ito ay kung patuloy na magpapabaya ang publiko sa pagsunod sa minimum public health standards. Ayon kay DOH spokesperson Maria Rosario Vergere, bumaba ng 21% ang public adherence to health protocols nitong mga nagdaang buwan. At kung patuloy ang ganitong pag-uugali ng publiko, hindi malayo na umabot pa sa 22,000 kada araw ang mga bagong kaso ng COVID. Bagamat projections lamang po ito, mabuting tignan natin bilang gabay upang mapagpatuloy lamang tayo sa tinatamasa nating unti-unting paglalakbay tungo sa new normal. Isa pa sa nakitang dahilan ng posibleng pagtaas ng mga kaso sa mga susunod na araw ang hindi pagpapabakuna laban sa COVID-19. Lalo pa ngayon na may mga nakakapasok ng sub-variant sa Pilipinas. Maaring tumaas ang ating mga kaso kung mababawasan ang pagsunod natin sa minimum public health standards, gayon din kung hindi po tayo magpapabakuna. Pero ayon sa DOH, mas mababa pa naman ang projection na ito kung ikukumpara sa naranasang surge dahil sa Omicron at Delta variant. JP Nunez, UNTV, News and Rescue.
Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Tumutulong na rin ang PNP-CIDG sa pagtukoy sa pagkakakilanlan ng mga nambugbog sa 6 na MMDA personnel sa Pasay City nitong linggo. Kinuhanan na rin ng pahayag ng pulisya ang mga biktima para sa investigasyon sa insidente. Alamin natin ang detalye sa report ni Asher Cadapan Jr. Nagpunta sa Campo Crame ang 6 na kawani ng Metropolitan Manila Development Authority na binugbog habang nagsasagawa ng clearing operation sa Pasay City nitong linggo. Nagbigay ng pahayag ang mga biktima sa tanggapan ng Criminal Investigation and Detection Group ng Philippine National Police para sa investigasyon sa insidente. Dapat panagutan para matuto po sila, alam nila na ang kanilang ginagawa ay illegal at walang mga papeles po yan yung mga e-trike. Ayon kay PNP CIDG Director Police Major General Eliseo Cruz, positibo nang natukoy ng pulisya ang pagkakakilanlan ng 2 suspect. Upang matukoy ang iba pang mga sangkot sa insidente, voluntaryong tutulong ang kanilang puwersa sa investigasyon. Nalungkot ako sa nakita ko sa telebisyon sa pangyayari. Kaya gano'n na lamang ang aming pagbigay ng tulong sa investigation. Kasi nalungkot kami sa pangyayari, yung ating mga kasamahan sa MMDA na nagtatrabaho lamang, bakit sinaktan itong mga tao ng mga taong ito? Nanawagan ang hepe ng PNP-CIDG sa mga sangkot sa insidente ng pambubugbog na makipag-ugnayan sa pulisya. Aniya, hindi naman agad naarestuhin ang mga ito hanggat walang inilalabas na warrant of arrest ang korte. Ipiprepare natin yung dokumento, yung mga statements and complaints by the complainants and witnesses or the victims, and then dadalhin natin sa City Prosecutor's Office, pagpapaliwanagin itong mga akusado, and then until such time na magpa-file ng resolution yung ating mga prosecutors before the court, saka lang ito sila lalabasan ng kaukulang warrants of arrest. Asher Cadapan Jr., UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahalagahan. Dumipensa ang ilang personalidad na pinangalanan sa isang committee report ng Senado sa pagkakadawit sa kanila sa umunoy intelligence report bilang mga protektor at sangkot umano sa pagpuslit ng agricultural products sa bansa. Para sa detalye, naritong report ni Harleen Delgado. Mariing itinanggi ni Bureau of Customs Commissioner Ray Leonardo Guerrero ang akusasyong sangkot siya sa agricultural smuggling sa bansa. Isa si Guerrero sa mga lumabas na pangalan sa committee report ng Senate Committee of the Whole kaugnay ng naging investigasyon nito sa talamak na pagpuslit o smuggling ng mga gulay at karne. Batay sa report, nakatanggap ng intelligence report sa Senate President Vicente Soto III noong May 17, 2022, isang buwan matapos ang huling pagdinig ng komite. Naglalaman ito ng umano'y verified list ng mga pangalan ng mga umano'y protektor at agri-smugglers sa bansa, kabilang na ang ilang opisyal ng Department of Agriculture at BOC. Sa isang pahayag, sinabi ni Guerrero na itinanggi na ng law enforcement agencies ang paglalabas ng anumang intel report na nag-uugnay sa sinumang custom official sa smuggling. Inihayag din ito ang mga naging anti-smuggling efforts ng BOC. Si Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Director Eduardo Gongona ikinadidismaya rin ang pagdawit sa kanya sa issue. Ayon kay Gongona, hindi importasyon ang trabaho ng BFAR kundi pagbutihin ang local fisheries production ng bansa. Ang DA lamang anya ang nagdedesisyon at nag-aaproba pagdating sa importasyon at ang papel ng BFAR tanging rekomendasyon lamang kung ilan ang kulang sa produksyon at kailangang iangkat. Ako naman sumunod lang ako sa payo ni President Duterte na do not be involved in corruption. Ngayon, bakit naman on the last 3 days of his incumbency, aalis na si Presidente Duterte, papalitan niya ni President-elect Bongbong Marcos. Lumabas pa yung magaganyan. So, pasensya na lang kung nagiging emotional ako, pero talagang nasasaktan ako na bakit lumabas pa yan. Ako, magiging protector, magiging cuddler ng smuggling, inuhuli ko nga yan eh. Sa isang pahayag, sinabi ni Agriculture Secretary William Dar na dapat bigyan ng pagkakataon ang mga pinangalanang opisyal na harapin ang mga nag-akusa sa kanila at depensahan ang kanilang sarili sa tamang forum. Ang National Intelligence Coordinating Agency o NICA itinanggi naman na sa kanila nanggaling ang naturang intel report. Ayon kay NICA Director Ed
Edsel Batalla, mayroon silang sariling listahan pero iba raw ito sa listahan na inilabas sa committee report. Sagot naman ni Soto, hindi niya binanggit ang NICA sa report dahil na rin sa hiling mismo ng ahensya. Kung taliwasan niya rito ang sasabihin ng NICA, giit ni Soto, mapipilitan daw siyang idetalye ang kanilang naging pulong. Samantala, nilinis din ng NICA ang pangalan ni Navotas City Mayor Toby Tiangco at sinabing wala itong kaugnayan sa agri-smuggling. Isang Toby Tiangco kasi ang kasama sa listahan na umano'y smuggler protector. Bago nito, itinanggi na rin ni Tiangco ang paratang at iginiit na sila pa nga mismo ang humahabol sa mga smuggler sa Navotas. September 2020 pa raw nang sumulat siya kay DAR para i-report ang umano'y smuggling at diversion ng imported products pero wala pa rin umanong tugon dito. Dagdag ng alkalde, sa 4 na kaso ng illegal smuggling na nakitaan ng probable cause ng Department of Justice, 2 niya dito ang inihain mismo ng Navotas LGU. Ipinagtanggol din ni Senators Nancy Binay at Joel Villanueva si Tiangco at tinawag na hilaw at failure of intelligence ang naturang listahan. Sinisika pa ng UNTV News na makuha ang panig ng iba pang kasama sa umano'y intel report. Batay sa Senate Committee report, tinatayang nasa 667 million pesos ang halaga ng mga technically smuggled na agri-fishery products sa bansa mula 2019 hanggang 2022. Kabilang sa mga inirekomenda ng komite ang pagpapalakas sa pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, partikular na ang BOC at DA para sa first at second border inspection. Ganoon din ang full automation at digitalization ng mga proseso at transaksyon. Harleen Delgado, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan. Umabot na si 50 ang nasawi sa Texas, USA na kabilang sa isang human trafficking incident ayon sa mga otoridad. Natagpuan ang mga ito na inabandona sa loob ng kanilang sinakyang truck trailer. Alamin natin ang detalye ng balita sa report ni Klein Sinca, live mula sa Los Angeles, USA. Yes, Klein, ilan lahat yung magkakasamang migrants dyan at may nakaligtas ba sa kanila? Babalikan natin ang report na yan mula kay Klein Sinca. Maglalaan ang Canada ng mahigit $28 million na pondo para sa mga programa na layong mapangalagaan ang mental health ng kanilang mga frontline workers. Alamin natin ang detalye ng balita sa report ni Miguel Moldes, live mula sa Winnipeg, Canada. Miguel, good morning. Ano bang nakikitang dahilan kung bakit nakakaranas ng mental health problem sa mga frontliner workers dyan? Rina, burnout at stress sa trabaho ang ilan sa dahilan ng pagkakaroon ng mental health problems ng mga hospital frontliners dito sa Canada, kung saan dagsa ang mga pasyente ngayong panahon ng pandemya. Ayon sa datos na inilabas ng Statistics Canada, nasa halos 96.4% ng mga doktor at 96.7% naman ng mga nurses ang naapektuhan ng pandemya, partikular na ang matinding stress na nararanasan ng mga ito sa trabaho. Kaya naman, isa ito sa mga dahilan kung bakit maglalaan ng pamahalaan ng halagang 28.2 million Canadian dollars o katumbas ng halos 1 billion pesos para sa mental health initiatives ng mga frontline workers at public safety workers na naapektuhan ng COVID-19 pandemic. Hahatiin ang pera na ito sa pagitan ng 9 na magkakaibang research projects. 5 dito ay pinamumunuan ng mga propesor at mananaliksik sa Universidad ng Regina. Kabilang na rin dito ang pag-implement ng on-call support apps, pagbuo ng knowledge development at exchange hub, at iba pang programa at proyekto na sisinimulan ng Canadian Institute for Public Safety Research and Treatment. Ayon sa Federal Minister of Mental Health and Addictions na si Caroline Bennett, malaki ang sakripisyo ng mga frontline and essential workers at marapat lamang ito na makatanggap ng suporta dahil na rin sa mas mataas nitong risk na maka-experience ng post-traumatic stress disorder o PTSD. Balik sa inyo, Rina. Maraming salamat sa iyo, Miguel Moldes. Samantala, sinimula na ng Maynila Water ang pilot testing ng kanilang bagong modular treatment plant na alternatibong mapagkukunan ng karagdagang supply ng inuming tubig. Ang detalye sa report ni Janice Enhente.
Pinag-aaralang gamitin sa Pilipinas ang teknolohiya kung saan gagawing potable water o maiinom na tubig ang mga gamit na o tinatawag na used water. Kahapon inilunsad ng Maynilad Water Service Incorporated ang New Water Project para sa alternatibong pagkukunan ng maiinom na tubig ng kanilang mga customer. Sa naturang sistema, gagamitin ng water concessionaire ang mga tubig na bumabalik sa ilog na mula sa mga residential area at dumadaan sa kanilang mga sewage treatment plant. Taliwas ito sa karaniwang ginagawa ng mga water concessionaire kung saan kumukuha sila sa mga dam na mula naman sa tubig ulan upang linisin at isupply sa kanilang mga customer. Sa bagong sistema, ang mga treated water mula sa mga ilog ay idadaan sa kanilang Paranaque modular treatment plants na mula pa sa bansang Israel upang maging malinis ito at matiyak na ligtas na inumin ng isang tao. Sabi namin, itong magandang source na to na dinidadaan lang naman natin sa ilog diretso, bakit hindi ho natin siya i-treat? Parang pwede naman siyang inumin. Dadaan ho siya sa pressurized media filtration, ultrafiltration, reverse osmosis at chlorine disinfection. Kaya makapag-produce ng nasabing planta ng higit 10 million liters kada araw na potable water mula sa magkahalong treated used water at tubig na mula sa Lamesa Treatment Plant ng Maynilad. Yung drinking water permit na tanggap po natin sa Department of Health is require mo tayong i-blend yung water sa tawag dito na nanggagaling sa treatment plants namin sa Lamesa. So, ano yun? Maximum siguro is up to 10 plus yung halo nung matatanggap sa Lamesa Dam. Pero ang initially, para din mas controlled natin, yung nasabi ko kanina, 2 barangay lang talaga yung pupuntahan nung ating produkto dito. Tiniyak naman ng Maynilad na ligtas ang proseso na ito at nakapasa sa Philippine National Standards for Drinking Water. Kamakailan ay nabigyan rin ito ng Department of Health ng Certificate of Potability matapos makapasa sa water sampling. Principle is that hindi namin siya i-distribute pag hindi siya pumapasa sa DOH, Philippine National Standards for Drinking Water. That's the basic principle. Kaya hindi namin papayagan makarelease siya pag hindi siya pumapasa dito sa standards na ito. Tinatayang nasa 38,000 customers ng Maynilad mula sa Barangay San Dionisio at San Isidro sa Paranaque City ang unang makikinabang ng nasabing New Water Project. Ito ang kauna-unahang modular treatment plant sa bansa na kapareho ng ginagamit na proseso ng bansang Estados Unidos, South Africa at Singapore. Janice Hente, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko, ang aming pinahahalagahan. Sa ating weather update naman, huling namataan ang sentro ng Tropical Depression Kaloy sa layong 395 kilometers sa kanluran ng Iba, Zambales kaninang alas 4 ng umaga. Taglay nito ang lakas ng hangin na 45 kilometers per hour at pagbugso na aabot sa 55 kilometers per hour at mabagal na kumikilos pakanluran habang papalabas ng West Philippine Sea. Magdudulot ito ng malalakas na pag-ulan sa kanlurang bahagi ng bansa, partikular na sa Bataan, Zambales, Palawan, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Aurora at Quezon. Asahan din ang katamtaman hanggang sa malalakas na alon sa hilaga at kanlurang bahagi ng Luzon. Maulap at uulanin din ang Metro Manila, nalalabing bahagi ng Luzon, Visayas at ang Zamboanga Peninsula. Magiging makulimlim din ang panahon sa iba pang bahagi ng Mindanao at may tsansa rin ang mga pag-ulan sa dakong hapon at gabi. Narito naman ang ilan sa mga balitang patuloy na abangan. Seguridad sa inaugurasyon bukas ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. All set na. Ilang detalye ng inaugural program, isinasapinal na rin. Hiling na 2 pisong dagdag pasahe sa mga jeep, posibleng desisyon na ng LTFRB ngayong araw. Recycling ng mga tinapong tubig para maging source ng potable water ng Maynilad. Mas sustainable nga ba at hindi magiging dagdag na pasanin sa mga consumer?
At sa ating iiwang mga salita ng Diyos na ating sandigan, mula po ito sa Book of Matthew, chapter 5, verse 44, na nagsasabi, "But I say unto you, love your enemies, bless them that curse you, do good to them that hate you, and pray for them which despitefully use you and persecute you." Tatapwat sinasabi ko sa inyo, ibigin nyo ang inyong mga kaaway, at idalangin nyo ang sa inyo'y nagsisiusig. At yan ang ating naging balitaan. Sa oras na ito, huwag po kayo magpapalit ng inyong TV channels dahil magbabalik pa po ang Good Morning Kuya. City, home to the country's first indoor shopping mall, the world's original Thrilla, and the first ever Bini Bini pageant. Now a place for your first win, your first hatch, your first home, your first big break, your first date, and even your first love. Araneta City, the city of firsts. Many 1 seconds in your life can you consider life-changing? How many blinks of an eye have you experienced? That led to your defining moments. This July 10, 2022. Witness this story unfolds before you. Through songs and stellar performances at the Peter at Soler. Featuring Peñal, Scoliosis, Silent Sanctuary, Wency Cornejo, and Yang Constantino. This will happen in a blink of an eye. A concert at the Peter at Soler at 8 p.m. Segment na maraming nag-aabang ang usapang pangkalusugan. Siyempre, pag nakita natin si Doc Bob, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa chiropractic, di ba? And welcome to the show, Dr. Rob. Thank you, guys. Glad to be here. Thank you. Good morning, everybody. So, I think we're going to talk about herniated disc, bulging disc, and slip disc. Pero, yung tatlong mentioned na mga terminology. Yeah, we've all heard, most of us have heard one of those, maybe all three of them. So let's do a little anatomy lesson here. This is a good model that can show everyone, our viewers here. Yeah, this is our spine, and there's 24 of these joints throughout our spine. In between the bone is this disc, and it is cartilage around the outside, and in the middle is a gel-like substance, and that acts as a shock absorber. So we can absorb gravity,
because we have gravity, we have pressure on us every single day of our life. And then of course we have positions that we put our spine in, seated positions, we're active. So we need this shock absorber, a gel, to give us that spring in our spine. Okay, and so what can happen is our spine can become weak, our spine becomes misaligned, and our disc goes through stages of these type of injuries. So stage 1, it can start to bulge through. So you can see how now the gel is starting to break through that cartilage. You see that? So that's kind of the beginning stage. It's starting to go through. And then what can ultimately happen is it can totally rupture through the cartilage. Okay, so that's a herniated disc. The disc is now ruptured. It is herniated through, and it is hitting the spinal cord. So depending on where the disc ruptures, it will then affect our body. So like, for example, here you can see it's bulging through the side. And so it hits the side of that nerve. Okay, so again, it's a herniated disc and a bulging disc. Now, a slip disc is a terminology a lot of doctors use here, especially in the Philippines. But the reason I don't really prefer that terminology, it gives the patient the perception that the disc slips in and out. And that's not what happens. It doesn't slip in and out. Now, as you've seen here, it ruptures through and it doesn't go back in. It's there. And that's why, you know, we try to preach this, taking care of your spine is so important, because once you have an injury like this, it can really affect your life. Symptoms that it can cause is numbness, tingling in your arm or legs, again, depending on the location that the disc ruptures. Numbness, tingling, electricity down the leg. We hear of the symptom sciatica, right? That's a very kind of layman's term, a general term. When you have a sharp pain in your leg, people say it's sciatica. It is a nerve is being impinged. It might not necessarily be the sciatic nerve, but yes, that is what happens when we have a herniated disc. It causes a referral of pain in our extremities. Yeah. So does that depend on the position on where the disc bulges? Yes. So for example, yeah, if you have it in the neck, it's going to most likely cause a referral of pain down the arm. Yeah. If you have it, and again, one thing we oftentimes forget is our spinal cord, our nerves communicate with our organs, not only our muscles, but our organs. And that's the bigger picture as a chiropractor that we are trying to get out, is that chiropractic is for your health. When your spine is unhealthy, it is affecting your overall health, because your nerves are communicating with your heart, your lungs, your liver, your kidneys. So can I? Yeah, go ahead. Just to clarify, the disc is not this circle thing. It's not this. It's not this one. This is cartilage, right? Yeah. This is the... Well, that is called the vertebral disc. Is the whole thing? Yes, it's the whole thing. It's just two portions. One is the cartilage to protect, and the other one is the gel-like substance in the middle that acts as the shock absorber. So when we say we have a bulging disc, what happens is the gel seeps out? Yep, basically, yeah. It comes through, it starts to break through, because think about, you know, the pressure that builds up every single day of our life, you know, 30, 40, 50, 70 years, and those discs then start to bulge, like an ice cream sandwich. You know, you take ice cream and you squeeze it, and then the ice cream comes out. That's what happens. I thought what happens is that sometimes the cartilage it can tear. Yeah, it can tear. So it just depends on if it's from a fall, an impact, you fall on your butt, you know, your tailbone, or just having the spine in the improper position. Last time we spoke about, and I can do another talk about this, our spine from the side is supposed to have curves, right? The lumbar, the lower back, has a nice dip, and then your middle back has an opposite, and then your neck has a curve here. So those curves are there, to act as a spring, but we oftentimes lose those curves. Sometimes our lower back is straight. We don't have that proper lordosis. And so, of course, without that spring, all of the pressure is accumulating, and then as we age, it starts to bulge. Or if you have improper lifting technique and you're doing heavy deadlifts, the #1 cause of back injury, deadlift, by far, causes these types of, and it lasts forever, and sometimes surgery is required. You know, if you're having muscle atrophy, you know, you can't move your leg because of the blockage of communication, that disc will literally block the communication, and so it'll cause the muscle to start to shrink. Sometimes it can cause bladder problems, it can cause, you know, all kinds of real problems, and sometimes surgery is required. But a lot of the times chiropractic can treat this type of a condition, this type of a injury,
effectively, just naturally through aligning the Without surgery. Without surgery. Without Yes, yes, Non-invasive. yes. So aside from lifting weights, what are the other factors that makes the disc? Bulging disc. Yeah, more so than the lifting weights. Honestly, it's more of a sedentary lifestyle. Uy. Yeah, more I see that, heavy lifters and, body, those are not the people that have these issues. It's oftentimes person that is seated most of the day, that is not that active. You need to be active. That activity and lifting, that creates strength. And so it doesn't allow these things to happen as commonly as the person that is not as active. And so it's, the wrong spinal alignment in the lumbar spine, like I spoke about earlier, and then having that sedentary lifestyle just over time causes that bulging. Yeah. So maybe strengthening our muscles can reduce the of course. chances. Those things are important. Having strong abdominal muscles, being just active in general, it's so important. That's why we're always, trying to advise and push people to exercise. Just get out and move. You have to get outside and move your body. Yeah. So we've talked about the causes. Can we know about what are the clear signs and symptoms when you have herniated or a bulging? How do we know without getting an ultrasound or whatever? Yeah, great question. So first of all, to really diagnose a bulging disc, MRI is how you do that, because that shows soft tissue. X-ray, you technically really couldn't, you can't diagnose a bulging disc with X-ray because that shows bone. I mean, X-ray is great. You can see the health of the joint, and you can, based upon the person's symptoms, you could have a good idea. But MRI is how you diagnose. But you're going to have extreme back pain. You're going to have a muscle spasm, because when you have an injury, your body's first response is to protect the area. So that nerve will then immediately tell all your muscles to spasm. So you have this extreme lower back spasm, and you oftentimes can't even bend down to put on your shoes. So hurting your back like that is very debilitating. It's hard to even function. Those of us that have injured our back know this. I mean, and that's how I became a chiropractor at 20. I injured my back so bad I couldn't move. I didn't have a herniated disc, but it was quite severe sprain strain. So you'll have that type of a major back spasm, pain, and then oftentimes, again, numbness, tingling in your legs, arms. That's a good sign you have a bulging disc or a herniated disc, especially if it's been there for several years. Yeah. How many sessions does it take to correct this kind of condition, Dr. Rob? Okay, so there really is no correcting it. Okay, once this has been ruptured, it doesn't go back in. Okay. Yeah. So what we do is you manage it. You manage it through chiropractic, maybe some stretching, some strengthening. You just manage it, and so chiropractic is very effective. When we adjust one spine, what we are doing is we are releasing the stress on the nerve. Okay. So whether you have a disc injury or not, that's the magic of chiropractic. The reason we focus on the spine is because of the nerve. Okay, so we don't just crack someone's back to crack joints. That's the big thing right now, on these social media, everyone's into cracking joints. Well, that's not what we're doing. ASMR cracking. Right, what we're doing is we are alleviating the stress on the nerve. Okay, so that's why we focus on the spine. That's the most important organ in your body is the central nervous system, the spinal cord. It's your computer program. And so we have the stress accumulating on our spine, our posture's changing, and it's disrupting, it's affecting the communication. Okay, and so we start to malfunction. Much like a computer, you get a brand new computer, it works so great, it's so fast, 5 years later, starts bogging down, it's not working as efficiently because of the malware, the viruses, of course, it's starting to break down because of stress on the computer. Well, it's the same thing with our body. And so we start to alleviate the stress on the nerve, and we can help with the symptoms. We can, and hopefully remove the symptoms such as the leg pain or the arm pain. So we have a good chance at that. And then once we get somebody better, we do advise to see us somewhat regularly, once a month at least. At least. It depends on the person's age, of course, and the severity of the condition. But that regular care will combat the stress that we're putting on our spine every single day so that it doesn't come back. Because once you have this injury and then you get it better and you don't do anything, it's usually going to come back at some point. You go on a long airplane ride, you pick up the keys, you pick up your grandchild, all of a sudden it's back. Because of course you have an injury that didn't go away,
So that's why you need to manage it through the strengthening, the stretching, the chiropractic, drinking a lot of water, no soda, things like that. No And soda. stressors. And you talk about last time the stressors, the sugar. Yeah, sugar is very, very bad for us. Yeah, and soda is very bad. You need to really just flood your body with water. That's how you hydrate your tendons and ligaments, whereas sugar dehydrates your tendons and ligaments. So it's very important to just lots of hydration. Is it? How can we prevent having these kinds of? Yeah, that's a really good question. So the younger you start really being conscious of your posture and your spine, the better off you will be. So posture, sleeping position, sleep on your back, sleep on your side. Try not to sleep on your stomach because it's this rotation every single night, 2-3 hours every night. It creates a lot of stress on your neck. And maybe that can lead to the disc bulge later in life. So sleeping positions, when you're at the computer, when you're at work, you want to have a nice posture. You know, if that means you need to get a lumbar support pillow, okay, get that. That pillow's there again to work on that nice lordotic curve that we're supposed to have. Try not to always cross your legs so excessively, cross your ankles, you know, things Crossing like that. your legs is Every time you do that, of course your hip is shifting and then your hip is out of alignment for your whole life. And then you have L5 is not moving, becomes weak. You do deadlifts, boom, you have a disc bulge. So you just have to be aware of your posture and alignment in your spine. And then, of course, if you can put chiropractic into your life young, that's going to give your body a better chance. It's like brushing your teeth. You don't wait till you have a toothache to brush. You do it so you don't get a toothache. Chiropractic, when you're young, you just need once a month, and you get sick less often. You have a pain-free back. You prevent these problems in the future. Have a good night's sleep. Yes, so it's so beneficial to your future, you know. And so I know people, we look at, well, it's expensive and I can't do that, but you have to look at like it's an investment into your future and your health and your life. So. Doc Rob, how can we be aware of our position whenever we sleep? Because most of the time, whenever we sleep, we're sleeping already. We're not aware of our positions. Like me, I always sleep on my side. Yeah. Because I can't sleep lying down on my back. It's impossible to stay in that one position, like you're in a coffin. Yeah, so of course we usually do go to our side. So, you know, I think if as long as you know you shouldn't be sleeping on your stomach, you know, and you start to think about it, I think you will do it less often, ultimately break that habit if someone is a stomach sleeper. Having a good pillow also helps promote sleeping on your back and side. Having a really soft pillow it's not the best because there's no support. You want somewhat of a firm, not so hard, but somewhat of a firm memory foam pillow. Yeah, I have a good pillow. Yeah, memory foam pillow. So that's there to help support your neck when you go to your side, your neck doesn't have any type of bend in it, so you don't wake up with a stiff neck. So, Doc, a bulging disc, you can't heal it. You just have to manage it. You manage it. We can manage it and keep you active. I have a lot of people that bulging discs that still are able to do marathons or their passion golf. You know, so that's the key. But you should have a good chiropractor in your life so you can keep doing those things. Yeah. Doc, I have a question. Is it true when you often ride motorbikes, motorcycles, does it affect your spine? Yeah, it really can. I do have a lot of people come in that ride the mopeds or the bikes. And so, yeah, going back to the lordosis, if we don't have that nice curve in our lower back, so you're very flat, and then you go over that pothole, boom, just like that, it compresses, and it can cause that. It can cause the disc bulge. So just be aware when you see a pothole coming up, try to come up a little bit, try to absorb the shock. Don't try to come down. Or you avoid it. Or you avoid it, yes, if you can. Or slow down. You slow down, yeah. Doctor, going back to the topic of herniated disc, is it more common on the lower back rather than the upper back part of the spine? Yeah, you would think, you know. Or does it still happen? You know, it does happen. It happens so often in the neck as well for the weirdest reason, right? You would think it's always the lower because the weight, you know, but it does happen so frequently in the neck. I would say it's pretty spread out, you know, it really is. It's not that abnormal of a percentage to the lower to the upper. It's pretty equal. Depends. Yeah, because and it's oftentimes multiple. It's C2, C3, C4, C5, multiple C5, bulges. C6. Yeah, it's multiple oftentimes. And that's the case when it's usually weakness involved, sedentary lifestyle. It's usually multiple. You know, if you have just one, maybe it was from a traumatic
fall or a hit or some sort. Yeah. Doc Rob, aside from the pain that a person is feeling when he has a bulging disc, what are the other conditions that may happen to him or her if left untreated? Yeah, so the communication of the muscle is oftentimes disrupted, and so the muscle becomes weaker. It shrinks, which we call atrophy. So if you start to see like the calf starting to shrink, that's not good. That means that communication is completely blocked. Sometimes the bladder can be affected, so going to the bathroom can be affected. Yeah, it can be pretty debilitating and really serious. But like I said, a lot of the time we can really prevent, medicine and surgery. Because, again, taking medicine is not sustainable. It's not good for the kidneys, the liver. So you want to find a holistic way to try to manage it. In most cases, we can. Yeah. But are there medications to ease the bulging? Is it inflammation or is it? No, there's no medication to ease the bulging. You just take a medication. Yeah, you can take medication for anti-inflammatory, or you can do something for muscle relaxer or the pain. But there's no medication to kind of lessen the disc bulge. No. Yeah, there's no medication. Yeah, and so oftentimes surgery, they will shave it, called like a discectomy. They'll shave the disc. But, and you would think, well, that's great, that's going to work. But it's really not this amazing statistics that it's so much better. It's like a 50-50 shot. If it's kind of major surgery. It's major surgery. It's obviously very invasive. You don't really want someone cutting near your spinal cord. So we really recommend that as a last resort. If you have the bladder issues, you have such extreme pain, then that sometimes surgery is definitely the way to go. But before it comes to that point, it's good to in my opinion, you should try chiropractic. In what I've seen, it's the most effective way to manage or treat a disc. Prevent it also. And prevent it, yeah. Of course, the younger you start taking care of your spine, then the less chances you'll have these problems as you go through life. Yeah. Before feeling any pain, you have to go to Doc Rob already for maintenance, right? Yeah, I mean, it's really important. Obviously, this day and age now, we're learning so much about the immune system and being healthy. And so COVID has really, I think, sparked this new trend to not so much about looking so fit, it's now just about being healthy, right? And so that's an exciting time because it's so important. Even before COVID, it's all about healthiness as a lifestyle. Eating right most of the time, having good thoughts, positive mental attitude, taking care of your body through exercise and stretching and having a chiropractor. These are several things you can do consistently, and you really maintain a strong strength from within, and you get sick far less often. If you do get sick, your body will be able to defeat it. And chiropractic is a vital part of that equation because we are dealing with your central nervous system. Like I said earlier, the most important organ in your body. The computer. So if you care for it regularly, when it's under attack, your immune system is strong and can defeat it. And so that's what my book is about. Remember, I wrote this book. Yes. It's about 5 things. If you do consistently, your body can be strong from within and defeat any type of virus and sickness that it encounters. Doc Rob, I have another question. Do people with scoliosis are more susceptible with having bulge or ruptured disc? Yeah. Of course, the scoliosis is where your spine kind of deviates to the side, or it can be like an S. And so, of course, that is a bad position, and it can lead to disc problems. It can lead to back pain. Of course, the joint is unable to move, so of course the person feels stiff. And then as the person ages, their disc and joint is degenerating. And so again, all the more reason you want to care for your spine. Chiropractic is great for scoliosis. Yeah, so though we might not be able to correct it, there is no correcting a scoliosis. If you start young enough, maybe we can get some small improvements in the curvatures. But once over 18, 25, it's really hard to change a scoliosis, but we manage it. And we can give someone a great feeling. They have less back pain. They have less problems with the joints as you age, maybe prevent the ruptured disc. So yeah, great for scoliosis. So Doc Rob, you've mentioned the 3 terminologies, but it means only one thing. Pretty much. It means, your disc has started to rupture or bulge. Yeah, so the herniated disc or bulging disc, it's just kind of different severities. Bulging disc isn't as severe as a ruptured disc. So ruptured, it's all the way gone through, and it's hitting the spinal cord. Yeah.
So these are stages when first it herniates and then it bulges. No, and no. then First it flips? bulges, and then it ruptures. herniates, Yeah. and then It's starting to bulge, and then it breaks through ruptured disc. But it's all slip disc. But it's all They, kind of the they say same. slip disc, right? Yeah. So the disc People are don't more slip. familiar with the term Slip slip. disc. Yeah, it's a very popular term here with medical doctors. So. But not all back pains are. No, not at all, not at all. Most of the time, it's just like a sprain strain. And so what happens is you have this misalignment most of your life. We have misalignments, and then you're active. You go and do something new your body's not used to, and all of a sudden the nerve. It tells that muscle to spasm. You know, something you do, you pick up, again, the keys, you pick up the grandchild, you go on a long hike, a long airplane ride, the body's not used to it, the nerve then tells the muscle to spasm. That's the strain. The muscle strains. Because the nerves are being pinched. The nerve is being affected, yeah, and it'll tell that muscle to spasm and strain. And so what we do, we don't rub the muscle, we work on the alignment. We go to the original cause. What created the fatigue? Why did you have that? And so we find that misalignment, and we're really specific with our adjustments and alleviate that stress so the nerve can start to send these messages. And what's so amazing is it's instant. You feel it. It's like when you get off a chiropractic table, you're like, oh my You're gosh. okay. Well, yeah, I mean, you just Feel feel so better. much better. You're like, wow, my joints are moving. I feel looser. I feel lighter. Yeah, I feel young again. I say, I'm born again. You know, there's so many terms that you use. And Actually, that's what I like most about chiropractic is that you don't treat the symptoms. You Yeah. treat the root of the problem. right. What's causing it. That's right. So that's what other people should know, that chiropractic targets what's causing the pain, what's causing this tingling sensation. Yeah, and so going back to what I said earlier, how we're so now obsessed with the popping, right? We're all seeing on social media. Well, you know, just so you guys understand, most chiropractors don't adjust every joint in the body. When you come and see us, we don't need to adjust your elbow, your Every knees, your single ankle, joint. your knee. Yeah, we adjust the postural misalignments in your spine because it's affecting your nerves. And so that's what we really are focusing on, being very specific, adjusting the joints that are out of alignment so the nerve can communicate properly. Your elbow and your wrist have nothing to do with your nervous system. Now, sometimes if your elbow or your wrist or your knee is out of alignment, sure, we can adjust those joints, but usually those joints aren't out of alignment. Usually it's on the spine. It's on the spine because that's where the stress is accumulating, and so that leads to abnormal stress in the shoulders and elbows. But yeah, sometimes we do adjust the shoulder or the elbow if needed. Doc Rob, is it recommendable? Because most Filipinos, when they experience back pain or feel back pain, the first thing that they do is go to a body massage. Yeah. Is it, does it help in relieving the pain, or is it not recommendable because most of the time our muscles get like bruised because of too much pressure being done on body massage? Yeah, you know, massage is great, and I'm a fan of massage. I go for like relaxation. You know, once a month, go to relax, unwind, and just get a nice relaxing massage. But sometimes deep tissue massage is good if it's required. And then sometimes it's not good, you know, so it's kind of, it's hard for me to really make a general comment on that because I don't want to, you know, but sometimes it's good and sometimes it's not. I'll leave it at that. But for a herniated disc, is it advisable that you massage the area, or does sometimes it can make it worse. Yeah, Sometimes. Wag na So if lang. you have an acute injury, our thought is, okay, I need to go get my muscles really worked on. But sometimes, it can make it a little more inflamed. So Kasi hindi naman yung muscle yung problem, the spine. When the problem the is nerve. inflammation, you do not massage it when the problem is it inflammation. can really aggravate it and make it worse. So we really like ice. You know, we adjust the spine and then let the body start to heal. That's what we're doing. We're letting that nerve now send proper messages, and then ice is really effective at reducing inflammation naturally inside. Because most Filipinos, when they feel like inflammation, they put hot compress. Well, I know, and that's another little bit of a debate that medical and chiropractors, we have a lot of kind of debates about. Pero alam niyo ba, They meron love ako nabalitaan kanina. You can understand Tagalog, right? Sometimes, dahan. Meron akong nabalitaan. I got a news yesterday na meron daw ginanap na Asia's Golden Icons Award 2022. And I'm so proud to be with the awardee, si Doc Rob. Siya po ay ginawaran ng
Asia's most outstanding chiropractor, practitioner, and inspiring humanitarian advocate. Well, thank you. Congratulations. Thank you. Yeah, that's why we came here. We came here 7 years ago to really spread this message of chiropractic. There are chiropractors here, and there were before us, but we feel so proud of what we are doing here because we're really trying to tell the true message of what chiropractic is and how it can really help so many people. And we're so proud to have helped a lot of people here in the Philippines. Congratulations, Thank you. Ian, do you want to try? Kasi last time si Later Ira, pa. actually, Doc, I have Nagre-ready pa siya. Nagre-ready pa. Because he has experience with, he has back pains because he usually rides a motorcycle. Yeah, that's why he asked the question. Yep. That'll do it. So should we do that now or later? Later. Pa. Yes, Mamaya later pa. pa. Mamaya pa. So Doc Rob, what are the projects that you're doing here in the Philippines? Kasi it's mentioned humanitarian advocate. Yeah, well, we do have a charity, Doc Rob's Foundation. You can go to our website, docrobsfoundation.org. And so we are helping people with building houses, and then we also are helping people with their education through different type of schoolings. So we just are trying to give back. We've been started doing that. I think when COVID and all the charity started to happen, it evolved kind of organically into giving back more and more. And then we have vitamins that we have, and we give away a lot of vitamins to people. That the one you gave us last time? Maybe the vitamin C. Yes, I love it. You mix with the water. Yes. Yeah, masarap. Sabi pwedeng papakin eh. You can eat it without putting it in water. Yeah, you can just do a shot. Yeah. And then we also go papapakin mo lang, around. diba? As chiropractors, we go to the certain areas and we do charity adjusting. We've done a lot of churches and gyms, and we did the jeepney drivers and tricycles. So just trying to allow everyone to experience chiropractic. Because usually the public transport drivers, they usually suffer from lots of injuries. They're sitting for a long Sitting time. so long, not really good suspension in the car, so the non-stop shocks. And by saying that, Ian wants to try it right now. Are you ready? Now's the time. Are you ready? I'm ready. Are you ready, Doc? I'm ready, Doc. Are you ready? Go. Okay, let's go. So I'll just take this off, Doc. yeah, maybe take off your. Do it. Let's go. Let's do this. Okay, so May tissue ka sa likod, Ian. make sure this Yeah, is but good. Put this. Dito na lang, broski. Broski. Yung tissue mo Okay, sa likod good. mo. We're gonna start off on your stomach. Yes. Baka masipa ako doon. Dapa. Oh. Dako. So here. So Ay, hindi pala sisipa. we're gonna start off just by checking the alignment. Okay, we kind of start from here and work our way up. And so we check the pelvis, these hip joints. Every joint should have a spring-like movement. That's what you always do first. Yeah. Check the alignment. Yeah, we check the mobility of the joint. So a misalignment, or what chiropractors call subluxation, the joint will have a stiffness to it. It's not really moving very well. And oftentimes it's multiple vertebra, like the hips and L5 and L4. They usually work together. Let's just go straight down like that. Right. So yeah, I can immediately feel his left hip joint is a little bit rotated back, then the lower lumbar not moving as well as they should. Ian, how old are you? I'm 25, Doc. Okay, so yeah. Totoo, Ian. That's true, Doc. Pang 60 na daw yung likod mo, Ian. Okay, so we're gonna start off. What's the age of his spine? It's pretty normal for a 25-year-old. Good. Yeah. So we'll start off. Yeah, he's got a couple areas in the thoracic. We're gonna start though with the hips and the lower lumbar. So we're gonna go on your side facing me. So lie on your side. Yes. All right. Bring that arm through. Good. You're comfortable. Just like that. Good. We're going to straighten this bottom leg. Ang gusto ko niyan. So very gently, so we find these joints, and we're going to very gently apply some pressure and then adjust those joints, okay? Let's take a deep breath and exhale. I'm going to roll you over. Deep breath. Very nice. Okay, now we're going to go this way. Face me. Grabe, ang So- sarap. That unlocked a few joints, and now we're going to go. Remember, we focus on that nice natural curvature called lordosis. Lordosis. Yeah, our neck and our lower back have a nice curve, and so we're going to work on that a little bit, right in the middle lumbar right there. Let's take a deep breath and exhale. Now we're going to go face up, Sarap. Grabe, ang just sarap. like that.
Malakad pa kaya ako nito mama. Of course. Tulog ka na dyan. So now the kind of shoulders round a bit, so we want to work on your middle back. We have a couple of segments to adjust, T3 and T4, just like that. Let's take a deep breath. Right there. Exhale. All right. So that helps instantly improve his breathing because it does affect the lung communication, also the heart. So we're just going to move this chair a little bit. Shut up. Okay, I'm going to bring this on. So you can see every adjustment is very specific, working on the posture and the natural curvatures that we're supposed to have. So here, I touch upon this every time because it's so important. Our neck is supposed to have a curve like that to support our head, but we lose that curve. We go forward. It's called hypolordosis. This is called lordosis, that curve without it called hypo. And so we're really, with him, it's very straight. And then there's a lot of congestion here, which oftentimes leads to headaches and sinus issues. But first, we're going to go a little lower, working on that natural curve. Good, bring the chin up. Oh, sakit yan. Very nice. Akala ko matatanggal na eh. And then Removable there pala. we stop right here. This is where he has a lot of Assemble congestion. na lang kita, ma'am. So we just bring over, relax. Very nice. Okay, there we have it. All set. Thank you, Doc. Yes, you're so welcome. So good, eh. Very nice. You're brand new again. Doc, I have a Brand new question. again. Doc, I have a question. What Yeah. should I avoid after this? You know, nothing really. You know, think of it Can like... he take a bath Yes, you after? can take a bath. You can take a That's the shower. first question eh, di ba? Yeah, you can take a bath, you can take a shower. There's really no restrictions. Yeah, yeah. It's just think of it like a tune-up for a race car. You know, right now your body's now functioning better, and you're going to sleep better tonight. Your body starts to heal. But one adjustment, you know, it's really just temporary. We haven't changed anything. We have just lessened the stress on the joint. We need to go back to you. Yes. To go back to you. Well, we would probably say recommend to come again next week, just so we can do a follow-up and see. Maybe we would do once a week for a few weeks to get your spine moving again, and then we could slowly diminish the frequency every other week, and then like once a month would be a really good maintenance for you. Nag-headache ka ba, Ian? Minsan po, minsan. Yeah, you have a lot of congestion here. Your suboccipital muscles are in a lot of spasm because your head's gone forward. So as the head goes forward, again, that's around 10 pounds on your spine, the nerve will tell the muscle to spasm because it needs to hold the head up. And so what we do is we focus on that nerve, and the nerve then tells the muscle to relax. That's why you instantly feel so much better. Ang Actually, sarap. Doc, I feel sleepy right now. Sometimes at the beginning, Hindi na your body makakauwi. wants to sleep. Cannot go home Medyo anymore. antok. To sleep. Antok na. Oo. But we have social media questions. Okay, Doc let's Rob. do it. Ayan, Doc. Boring pala. Ryan Santos. Saan po ba? Ito po ba? From Ryan Santos. Good day po, Doc Rob. I often experience a stiff neck. Sometimes 1 to 2 times every 2 weeks po. I just want to ask if a chiro can still be a good solution for this. I'm 29 years old. Thank you so much po, Doc. Yeah, absolutely. I mean, that's so common. 30 years old, stiff neck, you know, so the neck has probably straightened at this point. You have the hypolordosis, so there's not that proper curve. And so you're prone to having stiff neck and muscle spasm. And so what a chiropractor is going to do is very gently adjust those specific joints, alleviating the stress on the joint and the nerve. No more stiff neck. Actually, I experience stiff neck every time I notice that I sleep on my side, tapos yung yes. pillow ko is not that supported. Yeah. It's not supporting my neck. And then and when I wake up, stiff neck. Yeah. That's what happens. Yeah, so you need a new pillow. Yeah, I need a new pillow. So here's another question, Doc, from Ray Ann. Hi, Doc. Gusto ko lang po sanang... Okay, I'll do it slowly. Gusto ko lang po sanang itanong kung Translate mo in safe English. pa po I get ba ang magpa-chiro kapag 3 months pregnant. Nakakaranas po kasi ako ng matinding back pain at nangangalay ng balikat. I'm 32 years old po. Thank you so much and God bless. You understand? I understand, yeah. Okay. So yeah, chiropractic is great for pregnancy. Yeah, pretty much. I mean, throughout the pregnancy, it's very, very good. So there's several things that happen. One, it's obviously good for mom. She's going to have less back pain because all that stress anterior is So creating heavy. so much stress on the back and the nerve. So it oftentimes leads to the shooting pains in the leg. Yeah. So we help alleviate that through the adjustments. It's also very good for the delivery process. We can actually speed up the delivery process by having your pelvis in a proper position and moving properly. Allows the dilation
to happen much faster or without any type of problem. So we speed up the delivery, we improve the chances of a natural delivery, and it's also obviously good for the baby because if the nerves of mom are communicating better, it's good for the growing baby. Galing. So very, very safe. I took care of many Nice. celebrities through their pregnancy here already in the Philippines. Yeah. Nice. Yeah. Celine. Thank you, Doc Rob. There's another question from Robert Uy. What could be causing the numbness of my hands and popping of my fingers in the morning? And what are the natural ways to deal with it? I'm 42 years old po. Thank you so much. Yeah, so 42, you're starting then to maybe show some signs. It said numbness in the arms, right? So as we age, these misalignments, they cause degeneration. Okay, so we didn't really talk about that a lot, but here's the normal disc, but by 50, we usually are showing signs of degeneration. See how the disc is now thinner? So the disc degenerates? Yes, called osteoarthritis. This is why as we age, we get shorter. We lose half an inch because several of our vertebrae are starting to degenerate. L5, L4, they're very commonly degenerating because they're out of alignment most of our life or not moving. And so what happens is by 42, we're usually maybe showing some signs of that, and then the nerve is being impinged. Maybe there's a disc bulge, maybe it's just being pinched, and so that's causing the numbness. And so yes, chiropractic, we are going to alleviate that stress in the joint, free the nerve, and your body starts to heal, and your body starts to work properly. So absolutely, chiropractic is good for 42 years old and numbness in the hands. And chiropractic is also good for the children. Very so good. the whole Very family good for can go to kids. you. Yep. It's very good for kids because, kids learning to walk are falling down several times a day. So the pelvis can shift. Kids are oftentimes sleeping on their stomach. And nowadays with the gadgets, kids are just inundated with the stimulus that is not good, very stressful for them. And this is why now kids have developed this really bad habit of cracking their neck. Yes. It's a bad habit. Yeah, it's a very bad habit because Sorry. So what's happened is the spine has gone straight, the hypolordosis, and now they're on the computer all day, and so they just have this nonstop stress, and so they've just developed this kind of natural this bad habit. And so what happens is you're doing it at least probably 5 times a day. Sometimes people are doing it 10 times a day. They're self-adjusting, and so that causes hypermobility in the joint. So it means the joint moves too easy. And so the body recognizes that and will calcify the joint. It speeds up arthritis in the joint. Interesting. And so, the chiropractor, we're going to again be very specific, adjusting those joints. And then that urge should diminish as we go. As we do several, then you won't have that urge to crack your neck. All right. And so the younger the kids start, the better. And they get sick less often. It's more like, think of it for the family like a holistic approach to health. Yeah. All right. For those who are interested, Doc Rob, where can they find you? Yeah, you can find us on our website at www.docrob.ph. Also, our contact is 0905-444-8172. You can follow me on Instagram at DocRob74, where I give good tips on nutrition and exercise, and obviously a lot of information about chiropractic. All right. Again, let's congratulate Doc Rob. Thank you guys. Thank you so much. Yes, Asia's most outstanding chiropractor practitioner and inspiring humanitarian advocate award. Congratulations. Thank you so much, guys. Good luck po. Yes, thank you. Sa mga future projects pa, Thank you. Doc Rob. You want to greet, of course, the very beautiful Asawa ko, Asawa. Patricia Javier. Good morning. All right. Good morning po. All right. Thank you, Doc Rob. Ian. Thank you, guys. Thank you. Ian. Right, thank you. At ayan po ang ating usapang kalusugan ni Dr. Pangkalusugan. Pangkalusugan ni Dr. Ayan. Sa mga ilang sandali po, magbabalik po ang Good Morning, Kuya! Sa darating na June 30, 2022, manunumpa na sa tungkulin ang ika-17 Pangulo ng Republika ng Pilipinas. Sama-sama nating iparating kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. o PBBM ang panawagan ng bayan sa bagong manunungkulan. Ikaw, ano ang PBBM mo?
I-post sa social media ang inyong maikling selfie video na nagsisimula sa pahayag na ang PBBM ko ay. Gamitin ang hashtag na PBBM Panunumpa at itag ang UNTV News and Rescue. Biktima ng pambubugbog ang tinulungan ng UNTV News and Rescue Team sa Cagayan de Oro City. Agad na nilapatan ng pangunang lunas ang lalaki at saka inihatid sa ospital. Kung halimbawa po tayo ay may kakilala na napasama sa trouble o napaaway, nabugbog, i-assess natin gaano kalala yung mga tinamo niyang pambubugbog. Kung meron po ang mga bukol ng pasa, maaari po natin siyang gamitan ng cold compress. Kung meron man po siyang open wound, maaari natin gasan yung sugat. Lagyan po natin ng antiseptic o Povidone. Iwasan po natin ang infection ng sugat at lagyan po natin ng gasa. Ito ang serbisyong hatid ng UNTV News and Rescue. Alam niyo ba na ang pinaka-aktibong muscle sa ating katawan ay nakikita sa ating mga mata? Kaya dapat lang na ito ay ating pangalagaan. Una, gumamit ng ultraviolet protected sunglasses para maiwasan magkaroon ng pterygium or cataract. Pangalawa, huwag kusutin ng mata kung ito ay natutuyo o kumakati. Ito lamang ay makakadulot ng infection o di kaya corneal abrasion. Pangatlo, kumonsulta ng regular at least once a year sa inyong ophthalmologist para maaga matuklasan at mabigyan lunas anumang kondisyon meron ng iyong mga mata. Ako po si Dr. Vic Santos, ophthalmologist ng Fatima University Medical Center. Gumagamit tayo ng headphones para hindi makaabala sa ibang mga tao kapag kapag may papakinggan tayo, diba, sa ating mga gadgets. Diba? Totoo yan. Pero, alam nyo ba na meron ng isang device na ikaw lang ang maaaring makarinig ng audio o sound kahit wala kang gamit na headphones? Minsan talaga nakakatakot yung Parang iba na yun. Nakakarinig ikaw hear things, diba? Parang kikilabutan yata ako dito. Pero kung ano yan, mga kasambahay, panoorin natin sa Techie Muna. Narinig mo na ba ang latest? Alam mo ba na meron ng isang bagong device na maaari mong ma-enjoy privately ang iyong pinakikinggan nang hindi gumagamit ng headphones? Well, hindi yan chismis. Ito ang state-of-the-art audio device, ang Noveto N1. Ang Noveto N1 ay isang smart soundbar na may audio beaming ability. Nagtatransmit ito ng ultrasonic waves na bumubuo ng 2 pockets of energy sa labas ng iyong magkabilang tenga na nag-e-emit ng audible sound. Ang 3D sensing module na ito ay nakamonitor sa posisyon ng iyong tenga at sumusunod dito ang 2 sound pockets kahit mag-iba ng direksyon. Siguradong mayroon ka ng personal audio space. Gumagamit din ito ng facial recognition at mayroong built-in assistant na maaaring makipag-interact sa'yo. Mas magiging komportable na rin ang iyong video call at parang personal na kaharap mo lang ang iyong kausap. At kung nasa bahay ka naman, ay magagamit mo ang device nang hindi nakakaabala sa ginagawang activities ng iyong family. With Noveto N1, siguradong bagong audio immersion ang mararanasan mo.
Galing, no? Paano yun? Walang device na nakakabit sa tenga mo, di ba? Tinadetect niya lang yung ano mo. Kung saan yung position ng ears mo, tapos kahit mag-move ka, alam niya kung nasaan, di ba? Pero grabe, sobrang advanced na ng technology. Totoo. May mga ganyan na hindi natin alam. Tapos dito lang din natin na-discover. Kaya ang galing din ng tech. Oo. Muna natin na segment. Tsaka yung fact na pag nakipag-usap ka daw kahit sa via internet or kaya sa ano, no? Talagang, parang kausap na ng harapan yung yung tao. Tanong lang Kasi dyan, hindi ka na... how much? Yun na. How much? Yan ang masaklap na katotohanan. Saka baka matakot yung iba, nagsasalita ka mag-isa. Kasi may narinig ka na pala na ikaw lang, di ba? Kasi dati kapag nakakakita ako nang nakasuot sila ng ganun, tapos nagsasalita sila, nawiweirduhan pa rin ako eh. Paano pag wala? Pag wala, Hindi no? mo Tapos alam, gaganyan ka. Tapos gumaganyan-ganyan. Samahan na kita. Maiba naman Pampanga na kung ano kaya to. Kasi before, nag-field trip kami, tapos sa may Zucobia Fun Zoo, very memorable sa akin yun. Kasi parang first time ko ata nag-field trip noon. First time ako sumama. Hindi kasi ako sumasama talaga. Tapos Pampanga din. So ito kaya, saan kaya ito? At panoorin natin ang naging adventure nila sa trip ko to. Today, susugod tayo sa sinasabi nilang happiest place sa Clark, Pampanga, ang Zucobia Fun Zoo! Sa laking 5 ektarya, ang Zucobia ay siksik sa fun and exciting activities para sa buong pamilya. Sa halagang 295 pesos ay ma-experience mo na ang fun and exciting activities dito sa Zucobia. Tara! Sasamahan tayo ngayon ng isa sa mga animal trainer ng Zucobia para itour at magbahagi ng mga kaalaman tungkol sa mga animals na makikita dito. Ang experience niyo po dito sa loob ng Bertel ay kusa po silang dadapo. Ang may experience po sa kanila is very ticklish or makilite. So kailangan nyo lang po ng watcher step kasi yung mga iba po nasa pumahapakan po natin. Nakakakiliti, tsaka yung ano nila, yung paa nila. Kung nasiyahan kayong makipag-interact sa mga lovebirds, good news mga kasambahay! Pwede nyo silang bilhin at alagaan sa inyong mga bahay. Para sa full experience, pwede mo din subukang magpakain ng ostrich. Not to worry, dahil mababait ang mga animals dito at talagang ine-encourage ng Zucobia na makipag-interact tayo sa mga kagiliw-giliw na ibon. Pag kinakain na po yan sa wild po, mga grass din and mga leaves po yung diet po niya. So dito, kinahalo po namin ng pellets para sigurado pong mapusog po yung ating ostrich. So siya po yung pinakamabilis na tumakbo din po. So nakakatakbo po siya ng 70 km per hour. Sunod naman nating puntahan ay ang area na tinatawag nilang Philippine Pride. Dito makikita natin ang ilan sa mga hayop that are endemic to the Philippines. So ito po yung makikita nyo dito, yung reticulated python o tinatawag ng sawa. Yung mga sawa natin, ma'am, wala po silang venom. Pero constrictor animals po sila. Ibig sabihin yung pinupuluputan po yung kalaban po nila. Then family po silang reptiles, mga cold-blooded animals po sila. So mga warm-blooded po yung kinakain po nila, katulad ng duck, chicken, and rodent. Sir, para saan po itong garden? So ito po ma'am yung garden maze, hanapin natin po yung daan palabas. Find the right way out po. So pagpasok natin dito, kayo po yung hahanap ng daan para makapunta po tayo dun sa susunod na attraction. May mga pagkakataon, inaabot sila ng ano dito? Minsan po 30 tatagal. minutes, mga gano'n? Mga ganyan po pag napunta po kayo dun sa pinaka dead end po, laging dead end na pupunta nyo, tatagal po kayo. Pero pag natsamba, minsan saglit lang po. So after naman natin mag-garden maze, ay pupunta na tayo sa mga rides! Kung pamilyar ka sa sikat na lodge sa Singapore, tiyak na mag-e-enjoy ka sa Zouk Ride dahil pattern mula doon ang fun-filled activity na ito. Okay, ganito lang po yan, ma'am. Ito po yung tinatawag na Zouk Ride, gravity car po. Ang nagpapa-under po sa kanya, ma'am, is gravity lang po, momentum. Kapag tinaas po yung handle natin, ma'am, a-under po yan. Kapag hinila po natin pababa, yan po yung preno, ma'am. Tapos naililiko naman po ng turn left and then turn right naman. Susundan lang po natin yung racetrack natin and then may 3 curve po yan, ma'am. 400 meters po, 3 curve. After po ng ride,
finish line. Next attraction po sa may the barn sa mga ruminants animal. Ito naman po yung miniature horse. Nag-start po sila sa pinakamaliit hanggang lumit na po ng lumit yung lahi po nila. Nanggaling po yan sa US po. Ilang feet siya, sir? So nasa 2 feet na po siya. Sir, ano naman po yun? So yan po yung kambing po natin na bower goat. Yan po yung mga ruminants animals po. Ibig sabihin yung mga wala po silang upper teeth. Then dito naman po tayo sa camel. Ito po yung camel natin ay tinatawag na dromedary camel kasi one hump lang po siya. So dalawang species po ng camel po natin. Yung isa po is dromedary and then yung Bactrian yung dalawang hump. So trivia lang po ma'am, yung humps po natin hindi po yan tubig, kundi pats po yan. Yung po yung nagpo-post ng oil po para nakakapaglakbay po sila ng milyang-milyang layo. Pwede ba siya pakainin? Pwede naman po pakainin ma'am. Pwede naman po tayong kumuha dito then nabutanan. Kain ka na. Oh, ito pa. Sa loob ng The Barn ay mapapanood ang Socobia Fun Show, kung saan nagpapakitang gilas ang ilan sa mga hayop na nandirito. Katulad na lamang nitong umbrella cockatoo. Isa sa pinagmamalaki nila yung camel ride na tinaguri ang first and only camel ride na ma-experience mo dito sa Pilipinas. Hi! Hi guys! Welcome to my vlog! Okay, pagkatapos naman nating mag-camel ride, ay tutungo naman tayo sa Zing Ride! At bakit tinawag na Zing Ride? Dahil ito ay pinagsamang zipline at swing! Lahat ng yan at marami pang iba ang matatagpuan mo dito sa loob ng Socobia Fun Park. Hindi ka lang mag-e-enjoy, marami ka pang matututunan at ma-experience for the first time. Kaya ano pa hinihintay nyo mga kasambahay? Sugod na rin kayo dito sa Socobia with your loved ones. Muli, ito ang trip ko to dito sa Good Morning Kuya! Nakakatawa naman. Ayun na nga, Socobia Fun Zoo pala. Tama yung hula. Tama ang hula ko. Kasi kanina may sinasabi si Miss Prince, yung Clark Safari. Safari naman siya. Bago ko ba yun? Parang Subic Safari din siya. Parang matagal na rin siya. About animals din siya. So, pero baka iba yung makikita mo. Kasi dito sa may Socobia, di ba? Meron siyang adventure rides pa na kasama. Di ba? Zingline. Zingline. Sarap i-try no. Tapos yung sa camel kanina, parang, sarap. Takot ako sa ganun. Parang feeling ko malalaglag ako. Lagi ako may ganung picture. May meme ako palagi. Kasi nakakatakot eh. Kaya nangangatog-ngatog kapag akyat. Tapos yung magsasakay sa'yo, masasabunutan. Kasi sa sobrang nginig. Ako naman takot ako minsan sa horse. Kasi baka bigla siyang umano. Bigla siyang tumakbo. Hindi ko talaga alam gagawin. Lang magtatakbo na. Bibitaw na lang ako doon goodbye. Alam. Pero I'm sure yung mga kasama natin, di ba? Gusto rin mga travel adventures, di ba guys? Mahilig din po. Ha? Gusto niyo yun? Sinabi Ayoko. Gusto ko yun. Ako gusto ko yun. Parang si Madam yun. Hindi ako mahilig sa zoo. Hindi ako mahilig sa zoo na ako sa animals. Ay. Saka yun may ahas, ayoko yun. Nabahan ako. Magtatayo po kami ng hindi, wala pong ahas. Akala ko zoo na walang animals. Zoo na. Nakapost lang. Ay, parang may nakita po ako sa Russia na parang yung zoo nila is parang holograms lang po ng mga... Ay, talaga? Hindi na siya yung... Kasi ayoko yung tinatap yung nature. Para maano pa, educate pa rin yung mga bata. Yes, oo. Nice yun For eh. education lang talaga. Alright. Ayun, Tini, mauna ka na dahil mahaba ang Bati na ako ngayon. Konti lang to. Binibining Tini. Yes. Binabati ko po si Mommy Letty C. ng Guadalupe, Nuevo, Makati West from Wancho Tuazon po yan and family. Happy birthday din syempre sa aking tita, Tita Jelly de los Reyes. Kay Mama, kay Brad, kay Kuya. Mwah, saranghe. Consistent. Diba ako? Saan ba? Saan mo gusto? Sundan ka. Happy
7th anniversary, Sis Glenn, galing from LPG Sisters. Uy, LPG? Very explosive tong ano. Grabe ka naman. LPG. Hindi, sorry po. Ayan, at binabati ko ang ating top fan at loyal viewer, ang aking mommy, Mami Yo. Ara. Okay naman, ako naman. Happy Sabbath anniversary naman po kay Sis Julia May JM Salalila from Ella. At syempre, good morning kay Hazel and Pat. Kay Ate Sheila, good morning po sa inyo. Yan ako naman, binabati ko po si Josefina de la Cruz, si Sis Olang and Bradrading na nandyan po ngayon sa Morong, Bataan. Hello po sa inyo. Good morning din po kay Kuya Joven Javier at kay Brother Jerome Mason Privado. Siyempre kay Rian from Montreal, Canada at sa aking Mamsi. Good morning po. Mamsi, good morning. Ayan ako naman po ang babate. Binabati ko po si Mami Virgie Miranda, si Kuya JC, si Ate Z, si Kuya JC, at ang pamangkin ko po si Goku. Isang kamihami wave sa'yo. Ayan, at nagpapabati rin po pala ang Miranda Resurrection Family and Victorina Family. Ayan, good morning po sa inyo. Alright, ako din. Babatiin ko si Eric, si Gab, si Gwen, si Kate ng good morning. Si Nanay Leonie, ano din yun? Number 2 sige. Top fan yung mommy ni Ira. Number 2 Nanay. May bad Wala kasi siyang social media pero palaging nanonood yan sa atin. Pati si Nanay Maria at si Tatay Berting and si Tita Rose ng Malabon. Good morning din sa classmates. Sila Ma'am si Jessica Madrilejo, si Mama Nene, Papa George, si Zoe and Jamie. Good morning kay Margot, kay Joanne, kay Rachel Sevilla. Good morning Clarissa Canoy, Rio Nakinal. Good morning sa inyong lahat na alam kong busy-busy kayo sa pagpapasok ng mga halaman ninyo. Ingat palagi. And of course, thank you and good morning din sa mga taga Betty's Body Form. Ang kanila pong office ay nasa Unit 9, Sunshine Square, Mandala Park, ang Social Mandala Park, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. If you're interested sa mga corset po, just call or text Tita Betty Rolioda sa 0917-540-9688 at kay Miss Mabel Raquena naman sa 0905-316-3136. Thank you so much, Jaja! Good morning, Atin Miss lang! For hair and makeup. Treatment niyan, hair ko bukas. Good morning na rin, Mama Au, Papa George. I'm Mika Lanhana. Magandang umaga, Bahay family, Rawash din, Gidang family, Kuya John and Ate Ann. Happy viewing din also. At maraming salamat sa Aesthetics. They are committed to enhancing your natural beauty and giving you the best experience possible. Enjoy a fuss-free morning and wake up and go with their Care Lash, brow lamination, permanent makeup, and their nail services. Follow them and book an appointment through their social media pages. Just look for at the Aesthetics or contact them at this number, 0945-466-0038. They are located at Sophia Bellevue, Capitol Hills, Quezon City. Yes, maraming salamat po, Ate Rina. At syempre sa lahat ng sumubaybay sa atin mula pa kaninang 6 in the morning. Samahan niyo po kami uli bukas, God willing, at sabay-sabay tayong bumati ng... Good morning, Kuya! I like it.